Ladies and gentlemen, to the 8.1 billion people worldwide, to include the 4.9 billion Asians and the 119 Filipinos o Syrians, Filipino Hebrews, welcome to our debate. Pamatudan nga ang simbahan nga Katoliko usa Santa Iglesia Romana Katolika mao ang naghipno, nagcompile o nagdeklarar sa tibuok balaang kasulatan nga pulong sa Dios. O karon atong pagasugdan ang atong lantugi dialogo sa debate. Ang oras alas 6:12. The debate officially opens. Ladies and gentlemen, let's give the floor for 20 minutes in the affirmative side, Reverend Father Darwin Gitgano. Maayong gabi natong tanan. Magandang gabi sa inyong lahat. Ngayong gabing ito, patunayan natin na ang Iglesia Katolika o Roman Catholic Church mao'y nag-compile sa tibuok sa buong Biblia. So Bisaya, Tagalog ratano kay nag-request bro, pwede sa Bisaya. Magsisimula tayo magsalita ng salitang ugat ngayon na binuo ng mga barikos, no? Tungod sa mga daghang request, bisag Bisaya kanin dagwain yung kaatbang, mapipilitan tayo, no? So ngayon, pumirma si Pastor Rian. Ito po yung topic na ating i-discuss ngayon. Ang Iglesia Katolika o Roman Catholic is the one who compiles the whole Bible. So ngayon, isa lang haligi lang ang i-present ko sa inyo. Sino ang nag-compile sa Biblia? Unang-una, magsagawa muna tayo ng definition of term para meron tayong common understanding sa mga terminologies na gagamitin natin. Una, ano ba yung kahulugan ng Bible? Dito sa Funk and Wagnall Standard Dictionary, Volume 1, page 135, Bible, noun. The writings of the Old and New Testament as received by the Christian Church as divine revelation. So ano pa yung Bible? Consists in the Old and New Testaments. Yan po ang buong Biblia. Ano yung buong Biblia? Old and New Testament. Maliwanag ba? Parang meron tayong common understanding. Ngayon, punta naman tayo sa term compilation dahil ang ating main idea, central idea, isa lang. Sino ang nag-compile sa Biblia? It is not about the true church. Ang ating discussion is not about the true church. It is not about the authorship of the Bible. But it is all about the compilation of the Bible. Sino ang nag-compile? So ulitin ko ha, it is not about authorship of the Bible. It is not about the true church. But it is all about one central idea who compiles the Bible. So ngayon, parang meron tayong common understanding sa term compilation. Dito sa the same dictionary, compilation, ang kahulugan ng compilation is noun that which is compiled as a book made up of material
gathered from other books. Ano ba ang kahulugan ng compilation? Gathering of existing books. It is not all about authorship. The term compilation is gathering of existing books na meron nang nag-exist na mga aklat. He gathered the existing books. Plural po, existing books. Yun po ang term compilation. It is not about authorship of the Bible. It is not about, ang aming discussion niya, it is not about the canonicity of the Bible, but referred only on the compilation of the Bible. Sino ang nag-compile? So, pangalawa na definition, dito naman sa The World Book Dictionary, Volume 1, so, historical ang presentation natin. Pangalawa, patristic document, dahil magko-quote tayo ng mga church fathers. At i-quote din natin ang Protestant father na si Martin Luther mamaya. Meron tayong church fathers, meron din silang Protestant father. Isa na nito ay si Martin Luther. So, pangalawa na document, The World Book Dictionary, Volume 1, page 423. Compile, to make or form a book. So, anong kahulugan ng compilation? To form and to make a book. Yan pala ang kahulugan ng compilation. Balik tayo sa tema, patunayan natin ang Simbahang Katolika o Romana Katolika ang siyang nag-compile ng buong Biblia. No? Hindi yung particular lang, part of the Bible, but buong Biblia. Siya ang responsable, wala nang iba pa. No? Sa pamagitan ng mga church fathers niya. Una, i-quote natin ang isang akda muna ng isang Bible scholar ng Baptist Theological Institute, si Dr. Lee Martin MacDonald, page 16. Kino-quote po sa isang Bible scholar na Baptist Bible scholar na sabi niya dito, si Bishop Mellitus of Sardes, one of the church fathers in the 2nd century, who provide what is possible the earliest known Christian canon of what he termed the Old Testament. Sino pala yung nagsasabi, unang nag-coin sa term Old Testament? Bishop pala. Obispo. Hindi protestante, mga kapatid. Bishop of Sardes. Kino-quote ito at ini-accept ito ng isang Bible scholar ng mga kapatid natin ng mga Baptist. Sinong pangalan? Anong pangalan niya? The Bible, Lee Martin MacDonald, page 16, The Bible Canon. Pangalawa, sabi niya, seeking to acquire accurate information about which books should be accepted as canonical. Sabi dito, inaamin niya, nang una pala na nag-coin sa term Old Testament ay isang obispo. Bigyan natin ng palakpak ang Diyos. So, kinu-quote po ito galing sa, hindi po ito Catholic Bible scholar, mga kapatid. Isa po itong theologian at Bible scholars, one of the Bible scholars of the Baptist Theological Seminary. At sabi niya dito, isa namang Baptist na author, si Dr. Sloan. Saan yun po? I-prepare mo muna. Kino-quote niya yung numerous church fathers of the Catholic Church. Unang-una, Clement of Rome, 95 AD, mentioned at least 8 New Testament books. Meron na silang hindi pa final, mga partial na mga listing of the inspired books. No? Sa 1st century, si Clement of Rome, Santo Papa po natin ito, 8 New Testament books. Si Saint Ignatius
of Antioch, 115 AD, mention 7 books in the New Testament. Saint Polycarp, mga church fathers po ng Catholic Church po ito. Sinong nag-quote nito? Si Dr. Slogan, isang Bible scholar na naman ng Baptist Seminary. So hindi ako nag-quote ng mga sariling atin. Dahil it is self and vested interest. So Saint Irenaeus acknowledged 21 books. Yun ang sabi niya ni Dr. Sloan, isang Bible scholar, isa sa mga Bible scholars sa mga Baptist Seminary, Theological Institute. At kinuquote din niya si Saint Hippolytus sa taong 235 AD. Recognized 21 books. At kung gagamitin nila, sasabihin nila sa sunod na sa ating discussion ngayon, Father, Bro Darwin, wag mo lang akong tawaging sir dahil hindi naman ako maestro, no? Bro na lang, pastor. Dahil sila padre din. Okay lang ng padre. Sige. Dahil si Pastor Archie, Sir Darwin, no? Or Priest Darwin. So brother na lang, no? So ngayon, dito naman tayo sa, kung gamitin nila ang Muratorian Canon, mamaya, Muratorian Canon, it is owned by the Catholic Church. This is a Latin transcription. At meron tayong document kung hahanap sila ng document. At gumagamit yan sila ng mga Deuterocanonical books, ang Muratorian Canon. It is owned by Roman Church, a Latin church. Meron tayong document nito. Mamaya ipakita natin kung maghahanap siya. Dito naman tayo sa Harley's Bible Handbook, still a Protestant book. Ang una pa lang nag-coin sa term Old Testament, si Bishop Eusebius, and dalawa po ito, no? Si Bishop Eusebius and si Bishop Melito of Sardes. Sa New Testament naman, kinuquote ko lang ang sinasabi niya dito. Nandito yung mga aklat natin. Si Tertullian, Saint Irenaeus, ang nag-coin sa term New Testament. Sino ang nag-coin? Sinong unang gumagamit sa term New Testament? Si one of the church fathers, Tertullian and Irenaeus. No? And 9 minutes and 30 seconds remaining. And then, kinuquote din niya na Council of Carthage, after sa mga church fathers, ang dami nila, meron silang mga listing of inspired books. Pero ang last sin niyan ay hindi yung mga church fathers, but the Pope and the bishops, the councils, the synods of the Catholic Church. Ang una, na konsilyo sa simbahan ang nag-declare na ang Biblia ay salita ng Diyos. By the way, ang unang gumamit na term ta-Biblia ay si Saint John Chrysostom sa taong 1st century. Saint John Chrysostom, ginagamit din yan sa ating mga kapatid na mga Bible scholars na mga Baptist. Hindi lang sa Catholic. So ako po, while nag-search ako, nagbabasa kami, na-amaze ako. Dahil tinatanggap pala ito ng mga Baptist, mga church fathers ng simbahan. At kung sasabihin niya, Father, yung mga church fathers na yan, mga Romano Katoliko ba yan? Babasahin natin ang document, mga kapatid. Nandito sa ating kamay, ang Young Student Learning Library. Young Students Encyclopedia Learning Library, page 2462. Sabi dito, Roman Catholic Church. Makinig kayo. Roman Catholic Church
for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion, Christianity. There were no separate sects, wala pang ibang sekta, or branches of Christianity as there are today. The word Catholic means universal, and for those first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. Bigyan natin ng masigabong palakpakan ang katotohanan. Kung sasabihin niya yung early Christian, it refers to the Roman Catholic Church. Pero tayong document. At ibibigay pa natin mamaya kung magtatanong siya, mga kapatid. Mga kapatid, nandito din ang Protestant father of Protestant churches. Ito po ay Luther's work, Sermons on the Mount of St. John. Sermon po ito. Page, mamasahin natin. Hindi po ito atin. Martin Luther po ito. Ang unang naging ama sa mga Protestant Reformation. Page 304. Babasahin ko sa inyong harapan. For it is exceedingly difficult to deprive them of this argument and to talk them out of it. Yes, we ourselves find it difficult to refute it. Ano ba yung mahirap nating kalabanin? Ano ba yung mahirap nating i-refute? Ano ba yung mahirap nating i-deny? Sabi niya, especially since we concede. Ano ba yung concede? Soko na kami. Exceedingly difficult. Anong term ginagamit ni Martin Luther? Exceedingly difficult. Pinakamahirap na i-deny natin. I-discredit natin. Ano ba yung mahirap i-deny? Mabasahin natin. Patuloy tayong magbasa. Since we concede. Ano ba yung concede? Surrender na kami. Kung may kalaban kang politiko, at natalo ka, pupunta ka doon at suko na ako. Ikaw nang nanalo. No? Anong right term na ginamit niya? Since we concede. While nagbabasa ako nito, nakikita ko ang humble ni Martin Luther, no? Inaamin niya na it is exceedingly difficult to refute it. Ano ba yung is exceedingly difficult as we must, kinakailangan na aaminin natin that so much of what they say is true. Lahat ng sinasabi nila ay totoo. Ano ba yung sinasabi nila na totoo? Patuloy tayo. That the papacy, that the papacy has God's word and the office of the apostles, and that we have received the holy scriptures, baptism, sacraments, and the pulpit from them. Exceedingly difficult. It is difficult to refute it. That we receive from them the Word of God, the Holy Scriptures. Sinong nagsabi nito? Hindi si Father Darwin, kundi ang Father of Protestantism. Patuloy tayong magbasa. What would we know of this? It were not for them. Therefore, faith, the Christian Church, Christ, and the Holy Spirit must also be found among them, among the papacy. Grabe, no? And then patuloy nating basahin dahil ang ganda nito. I then
what business have I than to preach against them as a pupil preaching against his teachers? It is very impossible na ating atusuklan ang atong mga maestro, because the teachers is the magisterium, the Catholic Church. Bigyan nating papuri ang Diyos. Wala akong magagawa dahil ako ay estudyante lamang. They are my teachers. Sino ang teacher? The Roman Catholic Church. Patuloy tayo. Now, there come rushing into my heart thoughts like this. Now I see that I am in error. Ako po ay nagkamali. For who dares oppose the church of which we confess in the creed? Sino ba ako na mag-oppose sa simbahan na pinoprofess natin sa credo natin? No? Patuloy tayo. Sabi niya, I believe in the Holy Church. Now I find this church in the papacy. Sino ba yung merong papa? Di ba? Ang Roman Catholic. By the way, ang ating diskusyon ngayon ay hindi about true church, kundi about the compilation of the Catholic Church, of the Holy Bible. At dito, sa aklat, sa isang Protestant theologian, confirm niya na ang Concilio sa Carthage of the Catholic Church formally established the New Testament canon. 27 books in the New Testament as we know them, expressing what had already become unanimously judgment of the councils, synods of the Catholic Church. Sinong nag-akda nito? Harley's Bible Handbook, page 1074 to 1075. So ang ginagamit natin ay mga Protestante na mga Bible scholars. At isa sa mga pinakasulid na nag-attest nito na hindi niya kaya, exceedingly difficult to refute, exceedingly difficult to discredit, because we owe from them the Word of God. Sino yung them? To the papacy of the Catholic Church. Amen? Kung walang simbahang Katoliko, walang banal na kasulatan. Dahil sa pamagitan ng mga church fathers, sila ang nag-preserve sa mga fragments, sa mga aklat sa Old Testament at sa aklat sa New Testament. Without the Catholic Church, we don't have compiled Bible before our presence. Therefore, napatunayan ko mga kapatid na walang okay na. Oras na. God bless. Magandang gabi sa ating lahat. Okay. Time is off. Ladies and gentlemen, for the interpolations, mga pagbungkag sa gipabarog ni Reverend Father Darwin Gitgano, hatagan nato og napulog 5 ka minuto sa pag-cross-examine gikan sa negative side Pastor Rayan Fuentes, or a series of questions. Okay na? Test, mic test. Okay, yeah. So, lingkod unta ko kay lingkod man ka. Tindog ka. Alright, salamat, Mr. Moderator. Padre Darwin, ningingon ka nga ang kahulugan sa Biblia, imong gi-define ang term nga buong Biblia ang gi-compile.
sa Romano Katoliko, and then it consists of Old and New Testament. Okay? Ang akong pangutana, una sa tanan akong pangutana, matawag ba nimo Biblia kung New Testament lang? Yes or no? Unang-una, part of the Bible, not whole Bible. Yes, Mr. Moderator. Rule po, according po dyan, meron po tayong categorical na yes or no. I want to hear the yes or no first and then explain, please. The question is categorical, which calls for the answer yes or no. Again, matawag ba kinig og Holy Bible kung New Testament lang? It can be answered yes or no. Una, no. Tungod kay by definition, the Bible, the writings of the Old and New Testament, nasa dictionary po ito, standard dictionary, pwede tawagin natin part of the Bible, but not whole Bible. Dahil yung ating topic dito, kung ulitin natin, buong Biblia ang kinukumpile, not part, but buong Biblia, kapatid. Alright. So, karon kay part raman siya, dili man siya buong Biblia, pangutana. Sa wala pa ang Romano Katoliko, doon na by Old Testament, yes or no? Yes, there is already existing Old Testament, and then let us quote again the standard reference. Hindi lang personal opinion ko, ha. Universal World Reference Encyclopedia, sabi dito, the Bible, the sacred scriptures of Hebrews, the Old Testament, and the Christians combined into one book. It is called the Bible. So, yung sinasabi mo, it is part of the Bible. It is not yet the whole Bible. Yung topic na pinipirmahan mo, whole Bible, not part of the Bible. Okay. Sa ato pa kay yes, doon na di ay Old Testament, sa wala pa'y Roman Catholic, unya ang Biblia nga imong gipamatud-an, Old and New. Pangutana, kinsa may nag-compile sa Old Testament nga diha na di ay sa wala pa ang Roman Catholic? Salamat, Iksoor. So, ang term compilation, the one who gathers the existing books. Kinsa? Ang mga church fathers. Kikutlo na sa inyong Bible scholars, si Martin MacDonald, iyang giates nga si Bishop Melito of Sardis. Bishop ang nag-coin sa term Old Testament, not Protestant. Okay. Ang imong tubag nga si Miletus nag-coin sa term nga New Testament. Old Testament. Old Testament, sorry. Ang nag-coin sa Old Testament si Bishop Miletus. Pangutana, kana bang nag-coin sa Old Testament? Parihas ba nas nag-compile sa New Testament, sa Old Testament? Yes or no? Unang-una, yes or no? oyon ko sa ibong gisupakan, supa ko sa ibong giyuyunan. Yara. Mr. Oyon Moderator. The answer is Yun ba kung we dili? need Diba? a categorical silence first. There is a ruling that if a question calls for yes or no, a categorical question, the speaker should answer yes or no, and after that qualify the answer. Oh. Proceed. Pumalikon. Akong pangutana, Padre Darwin, simple kayong yes or no. Parihas ba ang nag-compile sa nag-coin nga Old Testament, ang Old Testament? Parihas? Dili? Yes or no? Una, no. Okay. Babasahin natin yung Dili. ang sabi ni Lee MacDonald. Bro, open mo. Dili. Yung ginagamit sa Council of Jamnia, hindi yun official book po. Yan po ang sinasabi dito sa The Bible Canon by Lee Martin MacDonald.
Sabi niya, basahin ko muna, the list of books acknowledged to the sacred scripture in the Council of Jamnia, ito referring to the Old Testament, sabi dito, there does not appear to have been any recognized group of individuals speaking on behalf of all the Jews, both inside and outside the land of Israel, regarding religious matters near the end of the first century. Some scholars argue the decision regarding which books would be included in the Jews' sacred collection of scriptures had been long before the Jamnian meeting. It is not representing the whole Jews. So hindi pa nila tinatanggap yung tinatawag niyang Old Testament. Kahit ang mga Jew, wala pang final listing. Okay. Gipangutan natin kaganina kung parihas ba ang nag-coin sa Old Testament o ang nag-compile ingong kadili. Imong gigamit si Miletus of Sardis nga nag-coin sa Old Testament. So imo bang tindugan karon nga ang imong tubag nga si Miletus walay labot sa tema nga compile? Yes or no? Unang-una, kasali po. Yes or no po? Yes or no po? Yes, kasali po. Dahil yung process sa compilation is gradual. Siyang unang nag-coin sa Old Testament, hindi protestante. At meron din siyang own listing, own canon. So kaya nga naka-influence siya, nakatulong siya sa pagbigay official canon gradually sa official listing of inspired books in the Old and New Testament. So yung sinasabi mo na Old Testament listing, meron ng listing. Pero ang official, the Old and New, yung topic natin eh. Hindi lang Old Testament. It is part of the Bible. So, ang pinopromote ko, yung whole Bible, the Old and New. Patunayan mo na hindi nag-compile. Mamaya, ipakita mo yung mga ebidensya mo. Okay. Hindi din Katoliko na nag-compile. Time na daw, time. Okay. Alright, so salamat sa imuhang sagot. So ngayon, next na tanong, aware ka ba na meron pong mga translation sa Old Testament like the Septuagint before the New Testament, before the Roman Catholic Church? Aware ka ba o hindi? Sinasabi ko na kanina na it is referring to the Old Testament. So ang topic natin, topic natin is whole Bible. It is part of the Bible. Okay. We focus on the compilation, not to the translation. So who compiles the Bible? We never the central idea is all about compilation, not translation. So it is a side topic. All right. So sa ato pa, okay. Kung walay labot ang translation now, I want to ask you, mahimo bang maka-translate kung walay gi-compile nga Old Testament? Mahimo dili? Unang-una, yung topic natin is compilation, not translation. Yeah. So, No. Mr. Moderator. Nagsasagot pa ako, Mr. Moderator. Objection. Wala pong categorical lang na dinig ko. Okay. So, my question is simple na dahil hindi raw translation, ang tanong ko kasi, because the point is, Mr. Moderator, meron ng Old Testament na parte ng Biblia. So, I want to ask, kung pwede bang maka-translate kung walang kinompile yung mga nag-translate ng Septuagint? That is still compilation. So, can they translate without the books being compiled already? Yes or no? Objection, Mr. Moderator. Hindi, at ang central idea is compilation, not translation. So, binabasa ko ang kahulugan ng compilation. It is gathering of existing books.
The one who gathers. The Yun po ang topic natin. Focus ka at huwag ka The magawa moderator- ng ibang topic. The moderator would like to clarify. The question is, can there be a translation without a compilation? Posible ba nga dunay pag-translate, paghubad sa pinulungan kung wala pa'y kompilasyon? And take note, kining compilation is a condition precedent. Mo na una, misunod ang translation. So mauna gyud ang compilation, usa pa ang translation. That is a condition precedent. The question should be answered. Mahimo ba Oh, good. nga dunay translation kung walay compilation? In other words, compilation gayud maoy mouna. Salamat. Then translation Salamat. shall follow. Yes, Proceed. Yes, Mr. Moderator. Oh, nag-compile na nga eh. No? So, after compilation ni Saint Jerome, the Latin official sa 405 by Pope Damaso. Objection po, Mr. Moderator. Official Objection, Mr. translation. Sabi niya translation. The moderator would like to give chance for the speaker to proceed with the answer. Any objection, you can do it by a follow-up question. Proceed with the answer. Salamat, Mr. Moderator. So, ini-establish ko na ang nag-compile ay ang Catholic Church. Pero pupunta siya sa translation eh. Pero susundan natin. Sino ang nag-official translate? Hindi din protestante. Ang isa sa mga pari sa Katoliko, Latin Bible of the Roman Catholic Church, the Vulgate, or the Common Bible as it is known, which has been approved and protected by popes and church councils down to this day. Saint Jerome, the man who would make this Latin Bible. 13 Kinsa man si Saint Jerome? The father of the Roman Catholic Church. So, hindi pa rin protestante ang nag-translate. Oh, Mr. Moderator, pwede na noon mo object na human na siya tubag. You can... if you do not like the answer, reserve it during the rebuttal. Okay, period. Mr. Moderator. So with the researchers, reserve it with the rebuttal. Proceed with the Teka, question. objection, Mr. Moderator, ha? Wala ko nakauyon siyang pangutana. Ingon man ang atong rules, tubago ng pangutana. Tubag. Ang pangutana na ko, Mr. Moderator, simple. Nga, una man ang compilation. Ang akong pangutana mang good Old Testament, niabot bago siyang Jerome. Kana manggod si Jerome, dito naman na sa later. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, nagpunting ni sa Septuagint. Mao bitaw nga Old Testament atong isgutan. So akong pangutana balikon, kaya di man ka magpa-object, akong balikong pangutana, Sir, Padre Darwin. Ingon ang moderator ang pag-compile na una kaysa translation. So ang akong pangutana manggod nga nabitin ta, pwede bang i-translate ang wa pa na-compile nga Old Testament? Pwede o dili? Unang-una, objection, Mr. Moderator, nag-focus siya sa Old Testament lang. Alam ko naman ang sagot niyan. Pero hindi yan topic eh. Old and New Testament compilation. Not the compilation of the Old Testament. Ano? Is it Ang objection? topic natin, balik Objection. tayo sa topic, Mr. Moderator. Objection yun, Mr. Moderator? Patunayan, bago, Objection yun? tapos muna Okay. ako. Tatapos, Objection yun? objection, Sagot? muna ako. Sagot, Oo. to? Objection. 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 The question is it possible to translate without having compiled the books? Yes. Posible ba nga ma-translate ang maong balaang kasulatan nga wala pa kini ma-compile? So, you may answer yes or no Yun. and justify the answer. Nag-objection ako, Mr. Moderator. Ang topic natin, balik tayo sa topic para hindi tayo maligaw. Ang topic natin, patunayan ko na Iglesia Katolika ang nag-compile sa buong Biblia. Okay. He is referring to counter-objection, Mr. the Okay. Old Testament.
Hindi ko naman pinatunayan na ang nag-compile sa Old Testament ang Iglesia Katolika. Correct. Ano ang kahulugan dito? Counter objection. Tapusin mo na ako, Mr. Moderator. Okay. Dito, the Bible, the sacred scriptures of the Hebrews, Old Testament, and Christian combined into one book. It is called the Bible. So, ang pinatunayan ko dito, Mr. Moderator, before you give ruling, pinatunayan ko ang nag-compile sa buong Biblia. Hindi ko pinatunayan ang nag-compile sa Old Testament ang Roman Catholic Church. Roll pa ka. Buong Okay. Biblia. Mo-roll na ka o counter pa ko? Before, Okay, sige. take note in the ruling for a debate. Both parties dunay the main issue of the debate. O dunay sub-issues. So the main, please listen. There can be no solution if we will never respect and listen. Amen, amen. The main issue of the debate, pamatudan nga ang simbahan Katoliko o Roman Catholic Church maoy nag-compile sa tibuok Biblia. The verb, ang action word, which is the main subject of the debate, is compilation. Compilation. Now, ang pangutana sa Pika side is translation. Ang main issue is compilation, not translation. If you want for a debate on translation, you can set another debate on translation of the Bible. So, para masabwag o masabtan sa tanan, you may have, pwede ka magmusit sa part 2, issue on translation. And for this purpose, niini karon focus lamang sa tema on subject matter. The verb is compilation, and reserve for your rebuttal if you have something to rebut. Okay? So proceed on the issue of compilation. All right. So the next question ta. Ang ako mangumpangutan na pwede ba i-compile? Pwede ba i-translate before sa compile? Na i-compile oy. Pero mo sugot ta. Di, premise ni. Premise. Premise ni siya. Kay ingon man ka nga, di ba ang tema, pamatud-an lagi nimo. Nga kamo lagi ga-compile sa buong. Proceed with the question. Reserve side comments I have on 2 minutes rebuttal. to premise, Proceed. Mr. Moderator. Pamatud-an nimo nga kamoy ga-compile sa buong Biblia. And I said, ganina, ingon ko, patawag ba nimog Biblia ang New Testament lang? Dili kay part. So, appeal yun ang new, ang old. Mangutan na ko karon. Kung ang old ba, kamo ba'y ga-compile? Yes or no? No. Wala. Ang topic na to, wala sila nakapabor kunuhay, no? Ang topic na to, balik tayo sa topic na pinipirmahan mo. Hindi mo binabasa ng buo yung topic natin. Hindi ko sinasabi na kami ang nag-compile sa Old Testament because it is existing books. Anong kahulugan ng compilation? Gathers the existing books. The one who gathers. Ano ba yung compilation? That which is compiled as a book made up of material gathered from other books.
Kaya nga, dinidefine ko muna ang 43 term seconds. compilation para meron tayong common understanding. Hindi yung translation. Pupunta na siya sa translation. At yung Bible is consist in the Old and New Testament. Basahin natin ang tema natin, buong Biblia. So yung ina-highlight mo is part of the Bible, not whole Bible. Okay. Ang akong pangutana nga kamo ba'y ga-compile sa Old Testament ingon siya, no. Sa ato pa, ang imong tema nga tibuok Biblia dapat di ay ang imong gi-compile New Testament lang. Tama, mali. So una, balik ko na po na to ang term compile. What is a term compile? Gathering existing books. No? Yun ang kahulugan ng compile. Yes. Oh. Ato nga tapukon ang existing books. No, yun mo na ang kahulugan sa compilation. Iyang gi-gather ang existing book. Pastorian, unawain mo maigi ang term compilation. Okay. Yes. Alright. Klaro lagi kayo nga kasabot ko. Nakasabot ko nga time na. Okay. Thank you so much for the 15 minutes interpellation. This time, ang role sa negative speaker, kung unsay wa niya mauyuni sa mga tubag. Ang wa niya mauyuni, please listen. Ang wa niya mauyuni sa gipadayag sa affirmative side, you have 1 trillion% authority to attack on your 20 minutes constructive speech. Okay. So, again ha, sabot tadaan ba? Magsabot tadaan. Ang tema, RCC nag-compile sa buong Biblia. So, ang kahulugan sa Biblia, Old and New. So, dapat, ikaw mo i-compile sa Old, ikaw i-compile sa New. Kaya di man kami ingon nga buong Biblia di ay, kung New Testament lang, matawag ba ni mo Bible? Ingon siya, dili, party lang. Aso sa ato pa, ikaw gid ga-compile sa Old, ikaw ga-compile sa New. Unya nga nung may na-compile sa wala pang Roman Catholic nga Old. Sa ato pa, ang imong pamatud-an di ay Padre Darwin dapat, kamoy ga-compile sa New. Aron mo, away-away kagamay aning timaha. Okay, atong tanawon ha. Tanawon na to mga kaigsunan. RCC daw nag-compile ang akong tema, pagbali to negate unsay iyang giingon. Actually, naminaw kog maayo Padre ba? We have 2 videos nga nagtudlo ka nga nagsugod ang compilation dito gyud ni Pope Damaso I. Pero sa 20 minutos nimong pag-present, wa jud ko kadungog ni Damaso I. Ngano man na? 21st presentation. Pangutan-an ninyo si Padre Human ani. Padre, kinsay ga-compile sa Biblia unsay tubag niya? Madungog ninyo unya si Pope Damaso. Pero ganina 20 minutos mga higala naminaw ko kay gusto na kong mupangutana ni Damaso. Wa ko kapangutana kay wa gyud nahisgutan si Damaso. Mitago pas ilawom si Damaso unya mo gawas na. Okay, sige. Akong tema, tanaw na to. Ay, pwede mo click, ikay-click palihog, brother. Okay, here. I-define po na to ang terms kay klaro magunang compile good. Okay, sige. Catholic Church, Apostolic Church, mao ni siya atong gisgutan. Okay? Compile. Tanawa Cambridge sa dako adre.
ang compile gather together lagi. Kasabot ko ana mo bitaw ingon si Mr. Moderator, nag-una ang compile kaysa translation. Kay di makaka-translate kung wa kay gi-compile. Sa ato pa tema gyud ang akong pangutana nga wala tubaga. Okay, sige. Compile. Next. Unsa pa? Biblia. O pareha mi. Britannica ningon diha Sacred Scriptures, Old and New Testament. Pamatud-an nimo nga kamoy ga-compile sa Old, kamo sa ga-compile sa New. Naunsa man pagkaunsa nga wa man tay labot ang translation. Di lagi ka-translate kung di ka compile daan. Kuyaw kay mo translate ka nya wa kay giatubang nga gi-compile na daan. Okay. So kana ha, tanawa yun ang definition. Sa ato pa. Sige, click lang. Sa ato pa sa tema yan, Bible mao gihapon sa Americana. Natay references diha. Click lang, ako lang. Unsa man ni? Okay, dili mao. Balik. Ayan, Americana mao gihapon Bible, Old and New Testament. Alright, nagkahiusa man sad mi dito. Tanan ato nagkahiusa mi. Nagkahiusa mi sa compile Roman Catholic Church o Bible. Mo na nindot nagkahiusa mi diha. Sige, next. Okay. Sa ato pa, diha lang. Sa ato pa sa tema palang daan, hinumdumin ninyo. Nga dili mao ang temang pamatud-an niya kay duna na di ay nakumpal. O sige, pangutana na ganina, recorded. Padre, duna na by Old Testament. Kamo ba'y nag-compile sa Old Testament? Yes or no? Natdungog ninyo. Unsay answer? No! Sa ato pa, ang tema nimo New Testament lang. Ayaw buong Biblia kay alkansi ka. Next, sige. Atong pamatudan nga dili lagi na. Bisang pag new pa inyong pamatudan, di mo ka pamatuod na. Ingon si Martin Luther ganina. Ingon si Martin Luther ha? Si Martin Luther kuno naglisod kuno. Nganong di man maglisod si Martin Luther nga sa panahon niya, gamay pa kay information na to. Pero karon bilabing daghan ng informasyon. Mas di ko maglisod. Si Martin Luther naglisod siya. Ako di ko maglisod. Kay daghang kay kong informasyon karon. Sige. Ingon diri ha, tanaw na to. Kaning mga encyclopedia aron mo masyayod nga nagsalig sa encyclopedia. Ingon diha nga dunay gi-correct sa mga encyclopedia. Ingon diri akong basahon, English ni siya. Hala, sabot man din Tagalog. Okay, sabi dito, reminders of the fact that no encyclopedia can ever expect to be perfectly error-free. Dili perfecto, hindi po perfecto ang encyclopedia. Kaya kailangan natin, at sabi ng Bible sa Matthew 18:26, with the mouth of 2 or 3 witnesses, the word shall be established. So mangita ta karon sa encyclopedias kung unsay majority nga information. Aron makaingon ta nga naagyoy informasyon nga kamatuoran kay di man pwede nga mamili lang kung usa ka buok. So karon aton tanawon. Another Paul said in 2 Corinthians the same, in the mouth of 2 or 3 witnesses the word shall be established. So aton tanawon general consensus in encyclopedia. General consensus. Okay, tanawon na to ha. Kanindot ang presentation na to. Ang Old Testament nga parte sa Biblia na-compile na, wala pa mitumaw ang Roman Catholic Church. Mo na'y kamatuuran. Unsa may gingon diha? Talawa. Ang gihatagan sa Old Testament, mga Hudyo. Mga Hudyo, dili Romano Katoliko. Tandaan niyo yan. Next. Unsa pa diha? Romans chapter 10. Romans chapter 9, the same. Hudyo ang gauna nato. Mao bitaw nga parihara taog ang Hebrew Bible consists of 24 but the same book na nato dili inyo ha kay 72 inyo ha amo the same kay ang Hebrew Bible or the Tanakh has 24 to 26 depende sa counting but that is the same sa ako ang Bible. So diha palang daan hagba. I'm sorry mga Romano Katoliko, amin nasuko niyo but we love you so much, we pray for you. Sige, sunod. Okay. Kami manggod nga Baptist, di mi parehas lang ubang mga pastor nga lamo-lamo kung Baptist gani inyong kaatbang pagtuon gyud mayo kay gusto mi
gusto mi kamatuoran. Kamatuoran na mo kung again sabot tadaan kung kamatuoran ng inyo mamalhin mi oy. Septuagint tanawa. Ang Septuagint click tanawa ha. Sa Britannica unsay date aning Septuagint? Catholic Answers website sa mga Romano Katoliko kanus that is before Jesus Christ. Next, sige pa. New Catholic Encyclopedia na ako dre wala ka. Na ako New Catholic Encyclopedia nag-ingon that the Septuagint version 245 BCE to 246 that is before Jesus Christ. Next, sige pa. Lami na kayo ba? Lami na. Okay. The Dead Sea Scrolls. Doon na pa'y Dead Sea Scrolls nga na-compile nga nakitaan ang date niya is Britannica nag-ingon diha 70 CE. Okay, sige. Next. Muna na siya. Muna na diha pa lang wala na ang tema. No more. Dead Sea Scroll unsa pag-ingon diha? Sige, click lang Americana Encyclopedia the Dead Sea Scrolls kanus 150 BC oy. Unya kanus gani inyong claim Romano Katoliko 33 AD. Nanay Old Testament nga gi-translate. Objection, Mr. So Moderator. Objection, Mr. Moderator. What's the objection? Nag-focus na siya sa Old Testament. Ang topic natin is Old and New Testament. So nag-roll out ka na kanina, Mr. Moderator. Focus tayo sa compilation of the whole Bible. Wala naman tayong objection sa mga sinasabi nila. The moderator would like to rule that the universal truth carries with the particular truth. The 20 minutes counter. wala pa mahuman. Yes. And before the New Testament, the Old Testament should first be declared. Wow. And everything shall be explained. Thank you. Proceed with Thank you. the 20 minutes discussion. Salamat ng marami. Okay, next. Okay. Klaro kay ni oy. Klaro kay ni. Timag na to buong Biblia. Apila ang old. Nganong old ramang kaog nyo nga giana nimo. Pila ang old. Sa wala pa si Pope Damasus og Jerome. Unahan na lang nako siya. Kay wala pa si Pope Damaso og si Jerome. Doon na nay old and new. Pilo na to. Old and New Testament may compile na daan sa wala pa si Damasus, wala pa si Jerome. Nga unsay pamatud na to. Americana Encyclopedia unsay giingon. We know at least that before the end of 2nd century, wapas Damasus Jerome na tao, there existed written Latin translations of both Old and New Testament. Ingon siya translation. Pangutana, yun na gani ang moderator. O saan mo pag-translate? Kung wa kay ni compile, mata-mataon ni mo, mag-translate ko. Why na compile? Anaon ni mo? Ha? Gigather, gi-compile mo nang naka-translate. Kaya na ay gi-compile. Very basic na logic. Ha? Okay. Ano mo, kuan magkana, reklamo magkana, kunyara hilak, kunyara. Ingon dere ang Bible. Okay, sige, padayon. Gitawag siya og Old Latin Translation nga gitawag og Vetus Latina. The Old Latin. Sa ato pa, kabalo mo, the truth of the matter is, si Jerome nag-translate lang, si Damasus nag-commission ni Jerome nga ipa-translate ang Old Latin. Ang Old Latin, mao nang na-vulgate. Sa ato pa, doon na translation nga Old Latin, wala pa si Jerome. Sa ato pa, na-compile na ang Old and New. Okay? So, dili Romano Katoliko. Oy! Catholic Encyclopedia, page 759. Catholic ni, inyo ni. The Vulgate. Ingan diha,
Dala, balik. O say, oras, Mr. Auditor. 8. Ingon diri, commonly called, ingon diya, Saint Jerome designated the Septuagint version of the Bible, both in its Greek form and in its Latin translation, that is now commonly called the Old Latin Version. The Old Latin Version, but in the early... Okay, ubos. Napa diya? Daro? Sige. Kana lang. Okay. Number 3 nga argument. O sa to, number 1 argument, the Old Testament is already compiled before the Roman Catholic Church. So nga nung mag-claiman mo kamoy ga-compile sa buong Biblia. Number 2 nga argument is nanay old, nanay niyo nga na-compile sa wala pa si Damasus, wa pa si Jerome. Okay? Number 3, sa wala pa si Pope Damasus, doon na po'y New Testament ang mga Kristiyano. Oy, basa tag Bible. Di na to ipadapli ng Bible. Okay. Ingon ang Bible, sabi ng Biblia sa 15, sa dihang nagsulat sila, the moment that they wrote the epistle, they deliver it to the Christians. Wa nila na gilabay. Sa ato pa, they keep, nana diha unya, nga ilang gi-preserve ang mga sulat sa mga apostles, the New Testament and the Old Testament. Next, sige, unsa pa gingon diha, which they have read, rejoice for the consolation. Next, unsa pa? Sa Colossians 4, ingon si Paul, basahan ninyo ang epistle from Laodicea, and the Laodicea will also read this epistle. So, naalagigikip na nila, wala panglabay. Next, sige, 2 Peter 3:16, ingon si Peter, naakoy gisulat dito nga tanan nga epistle ni Paul. So nganong ingnon man ka nga nasulat ni tanan ni epistle ko Paul kung wala pa sila gipanglabay nila kay nagkalat kuno? That is wrong. Hindi po nagkalat ang Biblia because walang panahon na walang tunay na Kristiyano na iingat sa salita ng Diyos. Okay, next. 2 Thessalonians 2:15, ingon diha, whether by word, tinuruan kayo, whether by word or by epistle. They taught by word or epistle. So may mga epistle. Next. Yung tradition, very easy yan. Sabi ni Paul, the cloak that I left at Troas with Carpus, when thou comest, bring with thee, and the books, Biblia. And then the parchments, meaning the moment that they wrote the scriptures, binibigayan sa mga mananampalataya. They did not scatter it para i-compile nyo, i-gather nyo, it must be scattered. At yan po ang presentation ni Padre Darwin sa kanyang mga sagot, nagkalat daw, hindi ho. Okay, next. Okay. Yan po yung Biblion, the books, and then the parchments, yung mga sinusulatan. Click. Okay, Americana, Canon of the New Testament. Ito po, Padre. Sabi dyan, the first list that tallies exactly with our New Testament is found in the Festal Easter Epistle of St. Ignatius, dated 367. Ay, siya kalipay kay list man na. List. Dili compile. List. But this does not mean that the church, this does not, dito madungugan na, masyagit sila, nag-present ko. Before, may we request the audience, suspend the minutes, the time. Okay. Atong gihangyo ang publiko nga ang atong role mao lamang ang pagpaminaw. So dili gyud madungog kun unsa man ang kamatuoran kung kita motuwaw. Palihog sa paghilom, proceed. Time. Proceed. Thank you. Sabi po dito by the year 200 wa pa mo na tao. The contents of our New Testament were quite generally recognized.
kay naa na lagi na compile. Dili lagi kay wa sila kabalo. Asa may Bible ani? Kani mo rag di ni Bible ilabay na to ni. Kani Bible mi dili oy. Mao bitaw nakalista sila kay nanay na compile. Lahi ang lista, lahi ang compile, gathered together. Alright? So, wala pa mo 200 pa na oh. Unya pa, unsa pa next? Next. It is clear that from the end of 2nd century, the main contents of our present New Testament were not questioned. Wa sila nag-question because naa nila ang mga epistle, ang mga Old Testament nga gisulat sa Old Testament, naa nila. Why question, oy? Wa sila niingon nga, kani, murag wa takabag unsay Bible ani niya. Inyo harabang presentation, maingon dayon mo. Nga, kamoy ga-declare nga mao ni Bible. Tanawa ko nung reference ninyo. Tagai ko nung reference nga nung kamuman tayo moingon nga ang pulong sa Ginoo, ang moingon nga pulong sa Ginoo ang Ginoo. Gihatag sa iyahang mga disipulo o mga writer nga ipasulat, siya may moingon nga ako ng pulong, dili moingon ang konseho. Oy, mao ni pulong sa Ginoo mo ni dili nga nung konseho may mumukanon nga pulong man sa Ginoo, di man na pulong ninyo. Okay, next. Unsa pa? What na question? Catholic Encyclopedia no. Encyclopedia Encyclopedia Americana International Edition. Unsa gisulat page 284. The authors of the New Testament did not deliberately try to create a Christian Bible. About 280 Objection, the church Mr. Moderator. had a canon. Objection, Basis Mr. of objection. Una, sa introduction ko na, we should focus on the central idea, compilation, not on the authorship of the Old and New Testament, but the compilation between Old and New Testament. Pinipirmahan mo po yan, buong Biblia po. Sana hindi mo na yan napirmahan. Counter objection. Okay. The main point now is compilation. The affirmative side is requesting to focus on compilation. The negative side is now discussing on authorship. Should you insist on the issue of authorship? Let's have part 3, debate on authorship. And for purposes of resolving the issue of compilation, considering that we have limited time, focus on compilation. The issue on translation, next debate. The issue on authorship, next debate. Resolve it in a punto, in 1 point compilation. Proceed with the Counter objection, discussion. Mr. Moderator. Wa man ko ingon nga author na ingon man diha nga did not deliberately nahisgutan lang nga naay New Testament. The argument, Mr. Moderator, simple. If there was already New Testament before the Roman Catholic Church, that means therefore deductive argument. You have the time, proceed. Time on. Okay. All right. So, ayun diya, simple, by about AD 200, the church had already common. Akong gipamatud ang landiri ba? Nga wala pa mo, naanalagi, new and old. Na-compile na. Ano mo, appeal pa mo? Kung maingon ka na ako karon nga, nag-compile sa mig-amo, adi na kumusupa kung nag-compile sa bug inyo. Pero maingon ka, buong Biblia, hantod, maingon pa ng mga CFD. Kami ang gahimo sa Biblia, wa ka kuyapi. Kamoy gahimo sa Biblia, pulong sa Ginoo. Kana ganing mo ingon nga sila ga-compile gahimo sa Biblia is either ignorance of the history of the Bible or he is lying. He is lying because that dili na mapamatud-an karon. Next. Next is 1 minute 53 seconds. Teka. Hop. Teka. Okay. Ayaw na.
Okay. Kay maura mangyapon na that is for Damasus unya. Anyway, that is just to confirm sa iyahang gitudlo nga Damasus. I believe Father Darwin will not deny that kay mo man ay panudlo niya pero naghuwat lang kung Pope Damasus unya na lang na siya. So that is the three arguments. Kung kamoy nag-compile sa Old and New Testament or buong Biblia, kamo untay nag-compile sa Old, kamo siya nag-compile sa New, mo na buong Biblia. Because you cannot say buong Biblia kung new lang. You cannot say Old Testament, buong Biblia if old lang. Dapat kamo'y kakumpile ng Old and New. Simple logic. Number 2, sa wala pa si Damasus o si Jerome, nanay Old Testament and New Testament. Sa ato pa, taphaw og way kamatuoran nga si Damaso nag-compile, si Jerome ay pastilan oy. Nangita ko ana og reference. Daghan kay kog reference diri. Ipakita nako tanan, ipaila-ila nako ninyo si Damaso ug si Jerome. You cannot find that they compiled the Bible. Di kakita nganuman kay di man na tinuod. So therefore, salamat kayo sa inyo ha og sakit-sakit kanang kuan lang open-minded lang ta. Kay kamatuoran man ato adiri. Okay? Salamat kayo nya ready na tas pangutana. Okay. Mr. Moderator. Okay, thank you so much sa kawaan ka minuto sa paglumpag, paglintuad, paglintubaw sa mga argumento nga gipadayag ni Reverend Father Darwin Gitgano. O karon ang gilintubaw nga mga argumento ni Father Darwin Gitgano iyaning ipabarog pagbalik pinaagi sa pagkunis-kunis sa gipabutiyag, gipabuhagay sa negative side. So, rak-rak sulod sa napulog 5 ka mga pangutana. Questions number 1, 2, 3, 4. Proceed. Test. Unya ra padre ha. Ako lang ihangyo ba? Kana mangutana ka dayon dito tatubag niya imong oras nang utana ra baga unya mo syagit niya. Unya na lang sila syagit kung kuan. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Ato nga ngayon, there was already warning number 1. Okay? Hangyon ato ang publiko para makuha gyud ang kamaturan. Ang ato lang hangyon, hilom lang ta onya paminawa ang tanan nga tubag. Okay? Onya rata mo siyagit inig-end na sa maong debate. Pwede sad i-replay man kini unya ra mo siyagit sa inyo ha. Pag-replay na. Not this moment. Proceed with questions. Salamat Mr. Moderator. Salamat po Pastor Ian. Unang pangutana. Sa tima na to ngay mong gipirmahan nga pamatud-an nga Roman Catholic Church ang nag-compile sa buong Biblia. Ang pinirmahan mo nag-compile ng buong Biblia o nag-compile ng partial na Biblia? Anong napirmahan mo? Okay, base sa tema? Ang napirmahan ko po buong Biblia. That's why ang old at saka new kayo dapat nag-compile. Kasi po ang buong Biblia, old and new, according to the definition, the Bible is the old and new. Kaya nga uunahin natin ang Old Testament, Padre, pagkatapos New Testament. Kaya ang aking pinatutunayan, Old and New Testament, na hindi mo matutulan. Next question. Salamat. Sang-ayon ka ba nga sa Bible scholar na Baptist, sabi niya, ang nag-coin sa term Old Testament? By the way, excuse. Protocol, we request the speaker to please stand. Proceed with question number 2. Protocol on debate. Sorry. Sa kapatid na Arian, sang-ayon ka ba sa Baptist Bible scholar na
si Martin MacDonald na ang nag-coin sa term Old Testament si Bishop Melito of Sardes? Yes or no? Yes, ang ayon po ako na siya ang nag-coin. Again, ang nag-coin, nagpangalan, hindi po kasali or hindi po katulad sa nag-compile. Ang tema po, compile, hindi po coin. Next question. Sunod na tanong. Protestante ba siya o hindi? Yes or no? Protestante, okay? Protestante po siya. Kaya nga, sabi ko, yes, walang problemang coin. The topic is compile. Bakit ka tatakbo sa coin? Mr. Moderator, hindi niya sinagot yung tanong ko. Sabi ko po, Okay. yes. Sabi ko po, yes. By the Protestante way, siya? Yes. Si Melitos? Bishop Melitos? Protestante? Hindi mo nalagyan ng refresh. Refresh. Kaya, kapatid, Kaya, makinig ka. hindi mo nalagyan ng Bishop Melitos. Akala ko yung nagsabi si Baptist pa. Sige. Oo. So, ang tanong ko ay si Bishop Melitos. Ayun. No. Okay. Ang nagsabi nito, ang Bible scholar na kasama mo. Okay? Si Bishop Melitos ba protestante? Yes or no? Ayan. No, hindi po. Dahil po, hindi rin po siya Romano-Katoliko. Ngayon, eto po, kahit na Romano-Katoliko pa yan, kahit Romano-Katoliko, again, lagi mo saba. Silence. Di lagi mo kapuntos. Ay, saba. Ayog, saba. Warning number 2. Saba kayo. Palihog, it's warning number 2. Yes. Palihog, atong respetuhan ang mga debaters. Ang Baptist, wag yun lang. If you want to shout, replace our debater. Come here. Oh. Ikaw. And please respect para mahimong hapsay among debate. Proceed, suspend the time. Timekeeper. Sunod na tanong. Hindi pa. Okay, wala Sagot pa ako. matubag. Napakoy. Proceed with the answer. Resume. Yes, 28 seconds pa ko. Kahit na ipagpalagay natin nga na Romano-Katolik, again, coin po, nag-coin ng Old Testament, hindi naman nag-compile eh. Nabasa mo ba compile? Diyan wala. Coin the Old Testament, kahit ngalanan po man ang Old o New, may Bible na na-compile before you. Next question. Sunod na tanong, kapatid. Dahil, ano ba? Protestante ba siya o Roman Catholic? Okay, sabi ko nga, hindi protestante, no. Hindi rin Roman Catholic. Okay? Pero kahit Roman Catholic nga, out of topic kasi nga siya raw nag-coin. Hindi po siya nag-compile. Remember the topic, compile, hindi coin. Next question. Sunod na tanong, kung gusto mo ng compile, basahin natin. Sinong unang obispo na nag-compile base sa history? Sino? Alam mo? Hindi. Yes or no? Compile ng pakilinaw. Compile sa Bible. The whole Bible, base sa history. Sinong obispo? Okay. Mr. Moderator, objection. The question is loaded question. It is loaded question because ang pangutana sino. So I have to answer kinsa, which is walang obispo na nag-compile sa Old Testament. I cannot answer a loaded policy question. Sunod na tanong. You may enjoy the constitutional provision to remain silent. And you may have to rebut it during your rebuttal period. Okay. You may answer, you may not answer if you cannot answer. Yes. And so, proceed with question number 4. Sunod, pangutana dito sa The Testament, sabi dito, Bishop Eusebius of Caesarea,
the man who first compiled this list, who is considered early history of Christianity. Bishop Eusebius also provides the next chapter of the history of the Bible. It is the writings of Bishop Eusebius that provide the first complete surviving list of what precisely the Christian Bible should contain. Nabasa ko na nag-compile si Bishop Eusebius base sa history. Sang-ayon ka ba nito? Yes or no? Hindi po, dahil malinaw po ang binasa ko eh. Si Bishop Eusebius, wala pa siya, may Old Testament na. Meron na. May Septuagint na bago pa ni Jesus Christ. So bakit mo ako tatanungin yan? Actually, ang daming references ko, wala po dito nagsabi si Bishop Eusebius nag-compile ng buong Biblia. Wala ho. Sabi mo kanina, kapatid, Hindi na pa ako wala... tapos. Okay, hindi pa ako tapos. 1 minute. I have 1 minute. So, ibig sabihin po, kailangan ang tema mo, yung Old and New Testament, dapat kayo nag-compile o si Eusebius. Hindi eh. So, palpak po ang tema. Next question. Sabi mo kanina, walang nag-compile. Pero nabasa ko ngayon, Bishop Eusebius of Caesarea, the man who first compiled this list, who is considerable figure in the early history of the Christianity. Bishop Eusebius also provides the next chapter in the history of the Bible. Sabi mo kanina, walang nag-compile. Pero ngayon, nabasa ko na Bishop Eusebius, the first man who compiles the Bible. Sang-ayon ka ba nito? The whole Bible. Okay, hindi ho ako sang-ayon. Okay. Kung sasang-ayunan ko yan, Padre, maniniguro ako na maproblema ka dahil ang turo mo ang nag-compile ng Bible si Damasus, ngayon si Eusebius na. Sino ba talaga? Kaya nga, ko na lang yan para at least hindi ka masyadong maipit mamaya. Sunod na tanong. Sasagutin natin yan mamaya. Sunod na tanong. Ito ba si Bishop Eusebius, protestante? Yes or no? Hindi protestante. Hindi protestante. Hindi rin po yan Romano Katoliko, I believe. Okay? At ang atin po ngayong patutunayan yung pag-compile ng Old and New Testament. Kung paninindigan mo yan si Eusebius, again, mapoproblema ka mamaya, tatanungin kita sa video mo. Next question. Sunod na tanong, kapatid. Nandito na naman yung aklat ng Bible scholar na The Moody Handbook of Theology, si Dr. Sloan. Paul Dr. Inns. Sabi niya, meron ng partial compilation sa Old and New Testament. Sabi dito, sabi dito, the New Testament canon, when Saint Athanasius wrote in AD 367. Sang-ayon ka ba na si Saint Athanasius ang nag-coin din sa term nag-compile sa 27 New Testament? Sang-ayon ka? Hindi ho. Yes or no? Hindi. Hindi. Dahil si Athanasius po, siya po ang unang, siya po ay may lista. Meron po siyang lista. Pero again, bago po si Athanasius may Old Testament. Pero kung sasabihin mo siya ang nag-compile ng New Testament o kaya ng buong Biblia, wala naman akong nakita na siya ang nag-compile ng Old, siya ang nag-compile ng New. If meron siyang lista, katulad sa ibang mga tao may mga lista din, because Eusebius is later na nung natapos ang New Testament, natapos na po, meron ng Septuagint, meron ng Old Latin Bible, may New Testament, ipinanganak si Athanasius, so he is not the one who compiled. He can do list, pwede siyang magsulat kung anong lista niya, pero may na-compile na. The tema is compiled, not giving list.
Sunod na tanong. Sangayon ka ba sa inyo ding Protestant Bible scholar ninyo na si Clement of Rome meron siyang partial listing of the Bible? Clement of Rome sa taong 1st century. Yes or no? Yes, may partial listing, walang problema. Again, partial pa, listing pa. Walang buong Biblia, walang compile. O paano mong sasabihin sa akin, gagamitin mo sa akin, gayong wala naman yan sa tema, Padre. Next question. So sangayon ka na isa sa mga nagbigay ng listing kahit hindi pa kumpleto si Clement of Rome? Yes or no? Meron ngang meron ngang listing. Yes. Or yes. no? Yes, may listing na kulang. Parte, kulang. Listing. Kanina nga tinanong kita parehas ba yung listing at saka compile? Sabi niya, no, hindi parehas. O bakit mo yan ano sa akin? That is listing. Can you read the word compile there? Hindi ho. Kaya kailangan mong basahin yan compiled, the Old and New Testament para mapatayo mo ang tema mo. Next question. Sunod. Sangayon ba ka na si Saint Polycarp, meron din siyang partial listing? Yes or no? Sa taong 110 AD. Yes, pwede po may listing. Maraming naglilista. Miletus, Athanasius. Meron din pong lista yung mga ibang mga naglista. Hindi nag-compile. Mamaya, gusto kong sabihin mo sa mga tao na ang paglista ay pag-compile. I challenge you. Sabihin mo sa kanila, parehas ang lista, parehas ang compile. Sige. Sunod. Next question. Kung hindi si si Bishop Eusebius ang first na compile, sino? Sino? Okay. Mr. Moderator, gusto kong linawin niya sino. Old and New Testament? Old lang? Old and New. Okay. Good. At least malinaw ba? Old and New, kapatid. So, sino, kung hindi ro si Eusebius, ang nag-compile ng Old and New Testament, sino? Okay. Naon ba ito? Naon ba? Okay. Hindi, oras ko yan Okay. Sino? Ang Old Testament, ang Hudyo na Hudyo. Mr. Hindi Moderator, ko pangalanan. Old Bible, Mr. Moderator. Not the Old Testament compilation, but the whole Bible. Dahil nakita ko dito, si Bishop Eusebius ang nag-compile the whole Bible. Ngayon, dahil negatibo ka, kung hindi si Bishop Eusebius, sino po? Okay, ito. Mr. Moderator, ito po yung sagot ko Sagot ko. Mas maganda po na may sagot tayo, no? Na may makikita nyo, mga kababayang Katoliko. Atin pong pasagutin, no? Nakoy 1 minute. Pagdali. 1 minute. I have aklat nyo po ito, Odium. Ang sabi nakaanota ng award ng Cardinal Sin Book, sino raw ang nag-unang nag-compile? Pasagutin natin aklat nyo. And the apostles and their followers compiled the New Testament. Whole and then Bible the Old Testament. The Old Testament is the Jews. Okay? Okay, Mr. Moderator. Ayan po, Objection, Mr. Moderator. Okay. Clarify. Silence. Clarify the issue and silence. Okay, proceed with the question. Proceed po. Be responsive, kapatid na Rian. Objection, Mr. Moderator. Ang binabasa niya, New Testament. Dito ang binabasa ko, the first who compiles the Old and New is Bishop Eusebius. Kung hindi si Bishop Eusebius ang nag-compile ng buo, mga 1st century po ito,
Sino po? Sino? For the benefit of the public, Yes. ang atong klaruhon mao, gipamatudan sa affirmative nga si Bishop Eusebius mao'y nag-compile sa Old and New. In other words, ang tibuok balaang kasulatan. Considering nga ang negative side may object man, so ang question, kinsa ba if dili si Bishop Eusebius nga mao'y nag-compile sa Old and New, Yes. the entire Bible, who is that person? Not the Old, not the New, but the entire Bible. Yes. Ang aking sagot po kumpleto eh. Ang Old Testament, kinumpile lang mga Hudyo. Ang New Testament, kinumpile ni Paul and the Apostles because the Apostles already have the Old Testament. Silence. Kaya ang aking sagot, Silence. magkaiba po yung Old, magkaiba po yung New na nag-compile. Mas unang Hudyo sa Old, tapos ngayon kinumpile Objection, ng mga Mr. Moderator. apostol. Dahil may document tayo na buong Biblia nag-compile sa first century. So ngayon, dahil negative ka, ipakita mo kung hindi si Eusebius, Bishop of Caesarea, sino po? Ipakita mo yung document mo dahil pakikita ko itong document namin. Yes. Counter objection, Mr. Moderator. May counter ako eh. Ang sagot niya, sino? Sinagot ko po, mga Hudyo at mga apostles according to this book. Kung ayaw niya yun, nasa kanya, tirahin niya ako sa rebuttal. Nasagot ko yung sino. Objection, Mr. Okay. Moderator. We cannot compel the speaker to answer what he cannot answer. So, just rebut. He challenged nga kung doon na may mga puntos, you can reserve it on rebuttal. Proceed with the question. It is admitted he cannot replace Salamat, Mr. Moderator. in the absence. Okay. So, basta document lang ang sa atin. So, ngayon, nandito naman ang document ni Martin Luther's work, Sermons of the Gospel of St. John. Sabi niya dito, yes, we ourselves find it difficult to refute it, especially since we concede, as we must, that so much of what they say is true, that the papacy has God's word, the office of the apostles, that we have received holy scriptures. Sabi niya dito, we have received the holy scriptures. Ang tanong ko, nagsisinungaling ba si Martin Luther nito o nagsasabi ng totoo? Okay. Si Martin Luther po ay nagsisinungaling yan. Bakit? Bakit? Ang dami ko... Silence. Silence. Palihog, for the benefit of the audience listening worldwide, gipadayag di Father Martin, Father Darwin Gitgano, nga si Martin Luther ang unang may protest against the Catholic Church, may admiter kabahin sa balaang kasulatan nga mao'y gihipno sa Iglesia Katolika. Ug ang pangutana, nagkomedya ba, nagbinuang ba, nagtugan ba sa tinuod si Martin Luther? Ug ang tubag, wala magtugan sa tinuod. And listen to justification. Have the reasons. Yes. Kailangan po niyang kailangan po kayo makinig eh. So sabi ko, hindi po siya nagsisinungaling po siya. Ang aking pinakita, ang daming aklat eh. Wala namang Martin Luther o Roman Catholic Church doon. Si Martin Luther lang isa kontra sa libro ko, sa aklat ko. Tapos paniwalaan mo si Martin Luther. Bakit kayo magkakontra kung paniwalaan mo siya? Kasi kontra kami ni Martin Luther. Akala ko, kontra kayo. Bakit mo paniniwalaan si Martin Luther? Dapat paniwalaan mo lahat ang paniwala ni Martin Luther kung gagamitin mo siya dahil ayaw din namin, nagsisinungaling po yan siya. Malinaw po sa presentation ko.
meron ng Old Testament sa wala pang Roman Catholic. Meron ng Old and New Testament sa wala pang Roman Catholic. Ba't nung paniwalaan si Martin Luther? Next question. Sunod na tanong, si Martin Luther ay hindi ordinaryo, father of Protestantism. So kung ang ama nagsisinungaling, sang-ayon ka ba sa kasabihan, like father, like son? Alright. Okay. Yes or no? Sang-ayon po ako na like father, like... Palihog. Again, this is warning, suspend time, Palihog. The Council of the Okay. Ecclesia stated that only Please proceed with the answer. New Testament should Sang-ayon po ako sa prinsipyong like father, like son. Si Martin Luther, anak nyo, galing sa Romano Katoliko. Ito. Si Luther po, hindi po kasamahan ng Baptist. Hindi. Lutheran si Luther. Baptist po ang kausap mo. Hindi Lutheran. Next question. Dahil si Martin Luther, anak nyo, sinungaling. Like father, like son. Hindi naman namin yan father. Hindi namin son. So kayo po ang may father niyan. Akala nyo. Okay. Ano ba si Martin Luther? Father of Protestantism or father of Catholicism? Okay. Okay. Time. Tapos na ang napulog 5 ka minutos nga pag lintubaw sa mga baruganan sa negative side. O karon ngadto na kita sa tuang rebuttal. And we have 10 minutes rebuttal atong ihatag ang kining rule sa rebuttal. Dili na muhatag og bag-ong isyu. Dili na. Kung dili, kadtong gilantugian nga gusto gyud nga ipabarog. Mao na ni ang paghatag og the main issue of the debate and the conclusion. And so, ihatag na kaninyo ang negative side si Pastor Ray Ann Fuentes. Ikaw na? Okay. Dili So pa, first, di pa rebuttal sa kuan. Rebuttal speech pa. 10 minutes both. Ako una, siya sunod, niya dayon cross-examination. 2 stands tayo. okay. So do not a revised version. First rebuttal, next the conclusion. Okay. So wahay ang conclusion sa negative, okay? So we have here rebuttal ngadto sa panid ni Reverend Father Darwin Gate Gano for 10 minutes. Salamat Mr. Moderator at salamat sa inyong lahat nandito na natuto kayo ng buong katotohanan, not partial truth. We present here the whole Bible, not the partial truth. Amen? Tinanong ko siya kanina, si Bishop Eusebius ba, base dito sa John Romer Testament, may aklat tayo po. Sinasagot lang tayo na walang basihan. So, ang atin, mas mabigat. At sabi dito, si Bishop Eusebius of Caesarea, sabi niya kanina wala kang mabasang nag-compile. Binasahan na natin, pero na-amaze siya. Meron pala. Dahil 20 minutes masabi mo lahat. Hindi. Dahil hindi natin ma-express lahat sa 20 minutes lang. So dito si Bishop Eusebius, the mind
who first compiled this list, who is considerable figure in the early history of Christianity. Bishop Eusebius also provides the next chapter in the history of the book, the writings of Bishop Eusebius, that provide the first complete surviving list of what precisely the Christian Bible should contain. Irenaeus had coined the name New Testament to stand alongside the Old. Now, in his Storia Ecclesiastica, Bishop Eusebius counted out one by one the Old and New Testament. So, tinanong ko sa kanina, kapatid, kung hindi si Bishop Eusebius ang nag-compile, sino? Pumunta siya sa Old Testament, pumunta naman siya sa New Testament. Dito, buong buo ang pinipresent natin. Ngayon, piniplay niya yung video pero hindi na play. Nasa kukuti ko na saan siya pupunta. Bakit hindi mo sinasabi na si Pope Damaso? Si Pope Damaso, siya ang nag-official dahil siya Santo Papa eh. Ito si Bishop Eusebius, local church lang. So mag-final say niyan ay ang Papa. Bakit siya ang nakatanggap ng susi? Babasahin natin. Sabi niya kanina, hindi mo sinasabi. Hindi mo na-utter si Bishop o si Pope Damaso. Hindi ka nakinig. No? Kanina nga nagtanong ako sa iyo, iba yung sagot mo. Pakiusap, makinig ka naman. Dito sa The New Testament, binabasa ko ito kanina, the Latin Bible of the Roman Catholic Church, the Vulgate, or the Common Bible, as it is known, which has been approved and protected by popes. Hindi lang isang Santo Papa, hindi lang isang obispo, marami. Tinanong ka nga, ikaw kanina, nahirapan ako sa kalisod, no? Si Bishop, dahil maraming nag-request kahit nahirapan ako para sa inyo, no? So ngayon mga kapatid, tinanong ko siya, si Bishop Melito of Sardes. Siya ang nag-coin sa term Old Testament. Sabi niya, bago tayo mag-conclude, dapat Old Testament and New Testament. Ang nag-coin pala sa Old Testament si Bishop Melito. Sinong nagsabi nito? Ang kanilang Bible scholar. No? Sinong pangalan nito sa Bible scholar na ito? Si Martin MacDonald, Baptist Theological Institute. So, tinanong ko siya kanina, ito ba si Bishop Melito's protestante? Yes or no? Hindi. Dahil hindi yan protestante, ano yan? Babasahin natin ang document mga kapatid. Roman Catholic Church, for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion. Ilan? One religion. Ano yung relihiyon na yan? Of Christianity. There were no separate sects. Wala pang Sabadista, wala pang Baptist. No separate sects or branches or Christianity as they are today. The word Catholic means universal, and for the first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. Dahil inaamin niya kanina na hindi protestante, therefore, member siya sa Roman Catholic Church. The Roman Catholic Church is original and still the largest Christian church. Original. No? Sino ba yung Christian church na original? Roman Catholic Church. Dahil yung protestante, sabi niya kanina na si Martin Luther daw anak natin. No. Totoo anak natin. No. Pero naging ama nila. No? Anak na prodigal son.
1 Juan 2:19, maraming humiwalay sa atin. Sila po ay mga antikristo. At patuloy tayo, dahil sinabi mo si Martin Luther ay ama ng mga Katoliko. Objection, Mr. Moderator. Siya naman eh. Objection ta. Wala ni objection? Rebuttal, proceed. Wala objection? Dili ni. Kuan pa ni. Second presentation. Ay isa ha. Ang among presentation. kuan ani is the second stand of the rebuttal. Yes. Adunay usa lang ka objection. Usa lang. And the conclusion, wala na tay objection. Yes, wala man ko. So isa ra ni, usa lang. Okay. Usa ka objection. Mr. Moderator, kung ang ating tema compile eh. So bakit si Martin Luther, protestante o hindi, ama ng ano, wala kaming pakialam doon. Patunayan niya, Mr. Moderator, ang Old and New Testament, compiled ninyo. Kung patunayan mo si Martin Luther nag-compile, sabihin mo para pasok tayo sa tema. Hindi yung si Martin Luther, aman nyo. Wala naman kami doon. Anita sa compile, Mr. Moderator. Please, balik tayo sa tema. Okay, proceed. And whatever be the remarks reserved on the succeeding portion, especially on the conclusion and your cross-examination. Proceed. Sinusundan na natin yung mga argumento niya. No, rebuttal nga ito eh. Paano natin i-rebut yung argumento niya kanina, di ba? Sabi niya, si Martin Luther is father of Protestantism. Hindi po siya father of Catholicism. So, sang-ayon siya na sa kasabihan, like father, like son. So ngayon, punta tayo, balik tayo sa compilation. Even more important, sino nagsabi nito? Inyong Bible scholar, kapatid. Even more important was the witness of Muratorian Canon, 170 AD, which was compiled of books recognized as canonical at the early date by the church. Itong Muratorian Canon, it is a Latin text. Roman text. So therefore, yung kinukot niya, ang nagawa niyan ay mga Roman church. Latin nga eh. Ano ba yung official language natin? Latin, mga kapatid. So hindi siya nag-deny. So yung kinukot niya ng mga early church fathers, it is the member of the Catholic Church. At pinatunayan din ni Dr. Paul Enns, hindi si Paul Alima, in 4th century, there was also prominent recognition of the Old Testament when Saint Athanasius wrote in AD 367, he cited 27 books in the New Testament as being the only true books. Kinsa nagsulti ani? Ang ilang Bible scholar. Kinsa gikot nila? Si Saint Athanasius, bishop sa Iglesia Katolika. Bishop of Laodicea. Patuloy tayo. In AIDS, sa Council of Laodicea, it is a council of the Catholic Church. Wala pang protestante dito. 363 AD, ang tagal na. 363 AD po. Ang nag-object ngayon lang. Sabi dito, the Council of Laodicea stated that only the Old Testament and the 27 books of the New Testament were to be read in the churches. Council of the Catholic Church. Bigyan nating papuri. So sabi niya kanina, hindi mo nabasa eh. Ang nag-attest nito, ang inyo ng Bible scholar. Basig di po siya mutuon eh. Di gali siya mutuo siyang amahan. No? Niya na po ang statement sa Bible scholar si Dr. Paul Enns.
recognized Council of Hippo. The same recognition. Pakpakan na to ang konsilyo sa simbang Katoliko. Ikaduhang konsilyo, wapay protestante ini. Council of Carthage, 397, affirmed that only those canonical books were to be read in the churches. Council of the Catholic Church. So, anong sabi dito sa reference? Attested by the councils, by popes, by bishop of the Catholic Church. Ngayon, dapat magbigay siya ng official na aklat na hindi ang konsilyo ng simbahang Katoliko. Kung makabigay siya ngayon, hihintayin natin, ha? Sasabihin niya, ibangga ako niya ni Pope Damaso. Si Pope Damaso ang nag-compile, ha? Hindi si... Bakit sinabi mo si Eusebius? Si Bishop Eusebius is a local bishop. The higher authority is the Pope. The final na official ang listing during 405 with the help of Saint Jerome. So ang kinukot niya, mga Saint Jerome, Saint Ignatius, hindi protestante na mga Bible scholars. Time. Yes. Okay, time. Not a modified form of debate. Gwapo ni. Kay supposedly abnormal, rebuttal, do not ay mura ni siya og nigo una, nigo, tahop. Pag umanog tahop, ayagan, giayag. So karon niya nata sa second round, pag-ayag yun sa issue for issue. So grabe na no? Grabe. Ayag yun. So, we have to give another 10 minutes para sa cross-examination sa ikaduhang pag-ayag sa mga argumento para maggawas gayud ang kamatuoran. John 8:32, the truth will set us free. Ayag, negative side, Pastor Ray Ann Fuentes. Alright, salamat Mr. Moderator. Una na kong pangutana. Kaya nga akong nadungog sa imong rebuttal, Padre, list, nag-coin, nag-recognize. Pangutana, kaning list ba og compile parehas dili? Okay, salamat. So, ang compilation ay Parehas i-define og natin. dili. Parehas og dili. Objection, Mr. Different. Moderator. Mr. Moderator, Objection different. po. Different. Yes or no po? Parehas o dili? Okay, yes or no Different natin? Yes or no? The question is parehas or dili. Okay, parehas or dili lang, Padre? No. No. Una, compilation gathered the inspired books. Canon is to measuring rod. So, ang pag-list, official listing po yan. Related lang sila pero may kaibahan. So, yung official listing ay maraming nag-contribute. At inaamin mo sa mga pahayag mo, mga church fathers namin ang nag-contribute. At naging buo yan officially sa 405 ni Pope Damaso. Hindi po ni Pope Martin Luther. Okay. Sabi mo na official yan sa 405 ni Pope Damaso. Paninindigan mo ba ang sagot mo na ang official compilation ay noong 405 AD? Paninindigan mo, yes or no? So, panindigan natin dahil yan ang sinasabi natin. Okay. Official, the present list of 27 canonical New Testament books followed by all major Christian sects had appeared by the year 367 BC. It was declared officially
in the year 405 AD. Collier's Faith Defender, Collier's Encyclopedia, page... Sige lang, okay lang yan. Okay lang. Page 117 po. Okay, so, gusto nating marinig, katotohanan po, Padre, ang gusto ko po marinig. Ito ang tanong ha, ating klaruhin. So, meron ka bang isang date na sasabihin or maraming date? So, gusto ko po, ang tanong ko po, kailan ba talaga officially na-compiled ang buong Biblia sa tema mo? Kailan po? Kailan? Maraming So, dates or isang date? Kung may isang date, pangalanan or ano. Sige po. Ang official, 405. Nandito, binabasa ko kanina. Makinig ka, kapatid. It was declared officially in the year 405. Pero, ang mga non-official, inaamin dito, merong mga church fathers. And then officially, by the Pope, ang unang Santo Papa nag-declare nito, si Papa Damaso po. Okay. So ito po 405. Yan po sa kung hindi ako nagkakamali, sigurado po akong that is 5th century. So ito po, ang video mo, Question, kapatid? Sa taong Hindi marinig. mga kapuntos sa pamagitan ni Pope Damaso. Ginagather niya ang mga scriptures na nagkahiwa-hiwalay po. At yung ginagather niya ng mga holy scriptures ay tinatawag naman ni Papa Cyril at Kapuntos. Ito po ang ating paglilinaw. Anong tanong mo? Anong tanong mo? Naubos na yung 1 minute mo. I-quote mo lang ako dyan. Maubos mo yung oras mo. Sayang. Ito po ang ating paglilinaw kung sino po ba ang nag-compile nito. Dahil ang mga scriptures ay hiwa-hiwalay po yan. Hindi pa yan buo. Sino ba? okay, pwede i-play natin or hindi na? I-quote mo lang ako. Ha? I-quote mo na lang ako para hindi sige, maubos i-quote. mo yun. Period to Thank you, ask. Thank you. I-quote ko na lang, Mr. Moderator, para ano. Mitapos na ang period sa pagpangutana, proceed to the next. Unang-una, You have to answer. Next question po. Okay. Premise po, Pero bago ka ano? i-quote mo na lang ako para makasave ikot ko ka na lang, ng ikot ko time. lang. Tama. So, ayon po dito, iano ko po, first video po ito, 2 video, Adre po, yung pagtuturo. Sabi mo, 405 doon sa isang video. Ngayon, 405 din. Etong ipi-play ko, yan po sinabi mo dyan 3rd century. Ang tanong. Sigurado po ba kayo na ang final answer mo ay 5th century? Yes or no? So binabasa ko na ang reference. Hindi mo na yan Yes or no po? dapat. Yes or no po? Hindi ka nakinig. Yes or no? Yes or no Paminaw. po? Yes or no, Mr. Moderator? No. Please. Hindi ka nakinig. Makinig ka naman. No? Sa Collier's Encyclopedia, the present Hindi pa kasi- list. Bro, ay isa po. Objection po ako Nagtubag pa ko. Okay. Objection po Sabi ko There no. is a question and listen to the answer. Proceed with the question, with the answer. Naubos na yung... nakuha ko na yung punto mo, kapatid. Paminaw... makinig ka sa Sige sagot ko. Please. Proceed with the answer. The present list of 27 canonical New Testament books, followed by all major Christian sects, had appeared by AD 367. It was declared officially
in the year 405. Sabi niya, anong totoo? Third or fourth? Hindi ka nakinig sa reference ko. Officially 4th century, but there are preceding council na na-declare sa Laodicea. Okay, time na po. Sa Sabi 3rd mo, century. ang binasa mo, officially nag-declared. Tanong, kanina tinanong kita, parehas ba yung list at saka compile? Sabi mo, no. Ngayon, yung pag-declared at saka pag-compile, parehas o hindi? So, ang pag-declared at pag-compile, ang diniligdare nila ang na-compile. Parehas po, Kaya- hindi. Objection po, Mr. Moderator. Parehas ba? May Yes, yes. kading pari-pariha pero nay kalainan. So ang nag-declare ang authority. Ang gi-declare ang official list, the sacred scriptures. At hindi mo magagamit 'yan dahil maraming konsilyo, hindi lang isang obispo, hindi lang isang santo papa. Binasa ko na kanina, makinig ka talaga para maunawaan mo. It is attested, it is approved by Council of the Catholic Church and by popes of the Catholic Church. Okay. So, susundan ko po yung sagot mo, ha, Padre, ha? Sabi mo, 405 official po nag-declare si Pope Damasus. Tama? Yes, yes. Okay. Ngayon, Tanong, kailan po ba namatay si Pope Damasus? Oh, irrelevant, Mr. Moderator. Mr. Moderator, irrelevant. Question. Okay, proceed with another question. Objection, Mr. Moderator. Date po ang ating sabi kasi 405 daw official nag-compile, Mr. Moderator. So ang tanong ngayon, kung totoo ang kanyang pahayag na si Damasus, kailan ba namatay? Kasi patutunayan ko sa kanya, 4th century patay na si Damasus. So ngayon, pasagot mo, Mr. Moderator. The speaker is given time to answer, but if the speaker never have to answer, then reserve your further rebuttal or Next special question. remarks on your conclusion. Proceed. You have the right to answer, Father. Una, nandito na naman sa kanilang standard reference, mga kapatid. Na? No? Nandito. Council of Trent, quoted by, excuse muna ha. So, una, maraming konsilyo ang re-attested, confirmed, and declared sa Biblia. And officially, during 405, inspired by Pope Damaso through Saint Jerome. Okay, again. Kailan nga ba siya namatay? Kasi nga, siya yung pinaratangan mo eh. Siya daw yung official na nag-compile 405. Ang sabi ng reference, 384 lang po siya na buhay. Kaya ngayon, tanong, kailan po namatay si Damasus? Okay. Relevant yan na tanong. So, sasagot lang ako sa document, no? It was declared officially in the year 405. So, Okay. Time is up. And the negative side, ang negative side, human siya may latigo. Sa affirmative side, sa ikaduhang hugna, mo pabarog na usab sa iyahang halawom nga mga pagpanugkad. Atong hatagan o laing napulo ka minuto for his rebuttal. And after this, we'll have the cross-examination from the affirmative side. Let's
give the floor to Pastor Ray Ann Fuentes for 10 minutes. Okay, 10 minutes, start. Okay, una ang kanyang rebuttal, makinig po kayong mabuti. Rebuttal po niya, listing. Sabi ko, parehas ba ang compiled list? Sabi niya, no. Rebuttal niya, listing. Pero hindi parehas sa tema niya. Number 2, ang rebuttal niya, nag-recognition. Tapos sabi pa, nag-coin ng Old Testament. Hindi po yan Ipakita nga natin ulit yung compile. Teka ha, bago ko ipakita yung compile, ulitin natin kasi nagkasundo kami kung ano pong ibig sabihin ng compilation. Gather together, hindi po listing. Hindi po pagtawag ng Old and New Testament, hindi ho. Tapos meron na siyang nabanggit. Okay, hindi ko lang natanong Na again, si Martin Luther wala po sa tema. Si Martin Luther po, Lutheran Baptist po ang katapat niya ngayon. Hindi po namin napatutunayan ko. Next time. Next time, through church tayo, makikita nyo, hindi si Martin Luther ang ama ng Baptist. Sige. Ito. Ito po Asan? Yung video. Okay, ito po, Padre Ito. Ito po ang ating pamilino kung sino po ba ang nagsumpay nito. Dahil ang mga scriptures ay hiwa-hiwalay po yan. Hindi pa yan buo. Sino ba ang bubuo nito at nangasal nito? Sa taong 3rd century, mga kapuntos, sa mamagitan Hesus Damaso. Ginagagal niya. Kailan? Narinig nyo? Kailan? Narinig nyo? 3rd century. Ano po ang 3rd century? 201 to 300 is 3rd century. Ngayon, 405, that's 5th century. Ano ba talaga, kuya? Ano ba talaga? Paniwalaan ba ninyo yung nagtuturo ninyo ni hindi niya alam, hindi niya sigurado anong time na compiled? Alam po ninyo, yung Council of Rome ni Damaso, that is 382, Padre. That is 4th century. Yun dapat ang patunayan mo, 4th, kasi 382. Namatay na si Damaso O ito play. Play. 3rd century kanina, ngayon. Isa'y naghingan compile sa Biblia. Si Papa Damaso sa tuwing 405. Hindi ho ako nagsabi sa inyo yung isa 3rd century, yung isa 405. Ano ba talaga, kuya? Sigurado ka ba? Bakit hindi ka sigurado sa time mo, sa timeline? And I want you to know, namatay na si Damaso. 384 lamang po, namatay si Damaso. Ayan 3, naipanganak po siya 304 hanggang 84. Damaso 1, naging 366 siya na Pope. Patay na siya sa 405. Ngayon. Tingnan nyo po yung 405. Yung 405 po, yan po ang pagkatapos na translation ni Jerome. Ba't hindi niya alam? Hindi siya nag-aaral? O hindi niya nakuha ang buong references? Tingnan nyo po. Kailan natapos Jerome? Hey, hello Jerome. Kailan po ba natapos? Ayan Eto, ayan, 382 ang sabi ng Catholic Encyclopedia, 382. Ang aking punto dito, dapat sigurado ka sa date. Magpapatunay ka dito, tapos hindi ka man lang sigurado kung kailan. Ay mahirap po na paniwalaan po yan, mga kaibigan. Ito po, Pope Damaso. Ayan namatay
Naipanganak 304, namatay 384 December 11, tapos nag-compile pa. Nabuhay si Damaso. Nag-compile siya, mga kapatid. Ha? Nadinig po ninyo? Sorry ho. Gusto kasi ng Baptist katotohanan. Katotohanan. Hindi po kami yung kasinungalingan. Dahil kami po naghahanap ng katotohanan. Yan po, nasa mata nyo katotohanan. Ang kanya, wala nyo na, hindi nyo nakita eh. Sa akin, kitang-kita. Namatay 384, nag-compile 405. Ay nako, ano ba? Who is Jerome? Sino si Jerome? New Catholic Encyclopedia, page 489. Ano po ang sabi niya? Si Jerome po, ayun po, ano pong sinabi? Okay, dito tayo. Sino si Jerome? Si Jerome po ang nag-translate ng tinatawag na Vulgate galing sa Old Latin. Ibig sabihin, meron ng Old Latin bago kay Jerome. Yun ang kanyang kinunan ng reference para siya mag-translate kasi nga, meron ng Old Testament, may New Testament bago ni Damasus, bago kay Jerome. Eh ngayon, ang sabi niya kanina, pinagpilitan niya sa akin, Eusebius. Pero, ang kanyang itinuturo, dalawang video, Damasus. Nagkontrahan pa sa date, patay pa si Damasus, nagkontrahan pa sa tao. Sino ba talaga? Eusebius? Compiled eh. Sino nag-compile ng buong Biblia? Ibig sabihin, Padre, pag-compile ba ni Eusebius, hindi pa kumpleto? Mag-compile ulit si Damaso? Eh, dapat may fixed date ka kung kayo po talaga nag-compile. Ha? Okay. So, ibig sabihin, ha? Tingnan niyo po. Tingnan niyo, ha? Catholic book, award-winning. The Apostle and their followers nag-compile sa New. O, sino ngayon ang Old Latin? Tingnan natin si Old Latin. Old Latin, nauna sa kay Jerome. Okay? Nauna sa kay Jerome. Ano pong sabi ng reference natin? Nauna pa to kay Jerome, ha? Sino ang nag-compile nung nauna pa kay Jerome? Ano po ang sabi? 3 minutes. Alright. Ayan o, ito ha. Kung kasabot mo in English. Okay. Kung kasabot mo in English, ito po o. Ba't ano? Teka, wag ano. Okay. Yan muna. Silence. Okay. Ayan o. Septuagint o. 285, 246 yan. Tapos buong Biblia po ang pinatutunayan nyo. Ito po yung, saan yung, Septuagint po. Yung Vetus Latina. Eka ha. Okay, ito, Vetus, saan ka? Pambihira. Vetus Latina po, that is preceded the Vulgate. Oras ko yan, walang problema. Ayan. Kasabot mo in English. Ingon di Old Latin, translations of biblical texts, both Old and New Testament, that preceded the Vulgate. Nauna pa sa Vulgate ni Jerome. Old and New Testament yan. Sino nga ba ang nag-compile nun? Catholic Encyclopedia. Ito yan po, dyan po nakabase si Jerome. Ayan Salvitus Latina.
May Old and New Testament na ho. Sino ba nag-compile doon? Ay, according sa aklat po ninyo, ito po. Ano oras? Oras. Para makita nyo. Harapan yung makikita yung references. Okay? Sino po nag-compile? Sino? Okay. Ito. Ayan. The production yung nauna kay Vulgate ayon sa New Catholic Encyclopedia. Sino raw? Sino? The work of unknown writers. Catholic Encyclopedia. Kaya nga, palasi. Huwag mo akong sasagutin ng isang tao. Ano na nga sabi ng encyclopedia mo? Pangangalanan mo pa. So, meron ng Old Testament, meron ng New bago kay Jerome, bago kay Eusebius, bago kay Damasus. Kaya, hindi ho kayo ang nag-compile ng buong Biblia. Hindi ho. Hindi. Malabo pa sa sabaw ng pusit. Salamat. Okay. Salamat sa paghimo sa napulo ka minutos nga rebuttal sa negative side. O karon ikaduhang hugna na kini ayagon ni Father Darwin Gitgano ang pagpadayag ni Pastor Rian Fuentes. Aron gyud maklaro, matinaw sa 200 billion nerve cells sa matag utok sa 8.1 billion people worldwide. Proceed with the questions. Unang tanong, Pastor Rian. Okay pa ba? Okay ka pa ba? Yes po, yes, okay pa. Ginagamit mo yung Old Latin. Yes. Sabi dito ni Dr. Martin MacDonald, sabi niya, ang Old Latin is Muratorian canon in the 1st century. Sang-ayon ka ba nito? Okay, hindi po ako sang-ayon doon. Kasi po, ang Old Latin, according po sa aking binasa kanina, Padre, yun po yung Vetus Latina. Iba po yung binanggit mo eh. Ay nakita ko kasi references. Yung aklat na yan, ewan ko sinong sumulat niyan, hindi ko kilala yan. Pero yung sinabi po ng mga aklat dito, Vetus Latina, pati po sa Catholic Encyclopedia. Ang Catholic Encyclopedia po, ang sabi niya, ang sabi po is, ang sabi po doon kanina, ano yun? Vetus Latina. Old Latin. Hindi po anong klaseng text yun. Hindi ho. Mali. So, mali ang inyong Bible scholar na si Dr. Paul Enns, Southeastern Baptist Theological Seminary. So, mali siya nito, kapatid? Yes po. Mali. Dahil, una sa lahat, paminaw mo, wapagay mo ka, paminaw sa isumpay. Kantsaw na mo. Grabe mo. Kantsaw na, wapagay kayo. ikaw kasama. Palihog ko o ganang hilom sa kaya para maminaw ta unsay mga tubag, unsay pangutana para makasabot ta. Okay, atong atagan og panahom si ang atong speaker iyang ipadayag nga mali nasayop ang ilahang Bible scholar nga mo'y leader nila sa Baptist Church. So iyang ipamatud-an nganong dakong sayop ang ilahang leader sa Baptist Church nga usa ka Bible scholar. Proceed with the explanation. Yeah, paminaw sa. Okay.
Ang sabi kasi dito, Padre, New Catholic Encyclopedia po, ang sabi, the Old Latin version, the Vetus Latina, hindi yung binanggit mo. Number 2, hindi po yan Bible Baptist eh. Bible Baptist po kami. Marami pong Baptist kasi, hindi nga yan na, maraming scholar din. Hindi rin po isa. Dapat ang paniwalaan mo, Catholic, kung aaminin ko yung tama yan, aaminin mo sinungaling si Catholic Encyclopedia na sinabing Vetus Latina. Next question. Sunod na tanong, sa Old Latin or Latin Vetus Latina, sino ba ang nag-compile niyan? Roman Church or not Roman Church? Nasagot ko na po, sabi po unknown writers kanina. Unknown writers. Unknown ang sinabi, kaya hindi ko po pwedeng pangalanan because magdadagdag na lang ako doon sa katotohanan na inyong narinig. Unknown po kasi. Unknown. Next question. Kung hindi siya, unknown writer siya, aaminin mo na hindi siya protestante din. Yes, aaminin ko na hindi. Kasi po, hindi po tema natin. Wala din kaming, na protestante nag-compile. Wala ho. Wala. Kasi po, ang nag-compile, Hudyo. Ang nag-compile sa Old Testament, Hudyo. According sa aklat niyo, ang nag-compile ng New Testament, the apostles and their followers. Pero patutunayan ko yan na hindi po kailanman naging Romano Katoliko ang mga apostol. Sang-ayon ka ba yung Hebrew Bible mo na paulit-ulit mo? Sang-ayon ka ba sa listing sa Septuagint Bible? Yes or no? Okay. Hindi po, dahil that is not even the tema. Kasi sabi po nga ganina ano po ba ang tema? Compile ho, hindi listing. Yan nga sabi niya kanina. Naka-record ho, sinabi niya kanina, hindi namin Rolling from the chair. When the speaker uses the word listing, you cannot evade when the question is posed against you. Estopel, proceed with the answer. Yes. Kaya nga, sumasagot ako. I did not say I will not answer. Sumasagot ho ako Ang sagot ko po, sabi niya kanina, parehas ba ang listing compile? Sabi niya, no. Nadinig niyo yan? Tapos, ibabalik mo sa akin yan. Compiled ang tema, palitan mo ng listing. Next question. Sunod na tanong. Yes. Paano natin makompile kung walang listing? Ayan. Okay. Paano? Okay. Silence, silence. Suspend the time first. Okay. Okay. Proceed with the answer. Relax. Sagot. Ito tanong paano daw makumpile kung walang listing? I-compile mo dahil sabi ni moderator, bago mag-listing, bago magtawag bago mag-translate, meron ng compilation. Kaya nga ang sabi mo kanina, hindi ho tema natin yung yung nasa canonization, hindi ho. Ang tema po natin compilation. Kaya ang compile, sinagot mo kanina, parehas ba ang compile at saka list? Sabi mo, hindi. No. Kaya hindi mo yan sa akin. Next question. Sunod na tanong. Sunod na tanong, kapatid. So ngayon, itong Old Latin na pinaulit-ulit mo, complete listing na ba ito o partial compilation? Ang Old Latin na text na Latinos, Litos Latinos, Litos Latina, Vitos Latina. Ang tanong ko, ito ba whole compilation or partial compilation? Okay. Ang sabi po dyan, translation of biblical text, both Old and New New. Ano yan?
New Testament. Testament that preceded the Vulgate. Ngayon, ito pa. Ang sabi pa dyan, yun po ang kinunan ni Jerome sa kanyang translation ng New Testament. Dahil gusto ni Jerome na ang kanyang translation kukunin niya sa Hebrew Bible, hindi ho sa Septuagint. Kaya po, meron na po yan. Kompleto na. Kompleto po. Old and New Testament eh. Sunod na tanong. Ah. Alam mo ba na 2 Gospels lang ang nakasulat sa Litos Latina? Yes or no? Okay. Okay. Mali po ang tanong na alam. Hindi ko po sinasabi ha. Wala ko pong sinasabi na 2 Gospels. Ang sabi po Old and New eh. Sinabi ba dyan? Sinabi ba? Old. Both old. So, Sabi ibig mo- sabihin, Padre, yung ano mo na 2 Gospels, hindi ho totoo yun. Alam mo ba? Dahil may Teka, document teka. ako dito eh. Teka. Babasahin ko mamaya. Teka po, hindi po totoo eh. Kasi nga ang sinabi dyan, ano po ang sabi niya kanina? Ang ibig sabihin po ng Biblia, old and new. Old and new sabi, di ba? Nadinig nyo? Old and new. Eh nabasa nyo old and new, tapos sasabihin mo 2 gospel lang. Okay? Time na ba? So, 17 seconds. So, ibig sabihin po, ang sinasabi po dyan na makikita natin, kahit na doon sa ating ibang mga meron kasing sinabi doon eh. Ha? Na meron na pong Old Testament bago pa sa 2nd century. sunod na tanong. Itong mga councils na pinaggalanan ni Dr. Lee MacDonald, protestante ba ito nga council? Yes or no? Lee MacDonald, okay. Ang mga pinangalan ng council po, protestante ba? Ang tanong, hindi ho. Hindi. Okay? Yan po ay mga Christian councils, church councils, sabi po dyan. Pero ito ho, kahit na Roman Catholic po ang council dyan. Kahit po Roman Catholic. Ang sabi ho ng council, Silence. ang sabi po ng council, nag-list, nag-recognize, nag-cowin at hindi ho ang tema compile. Hindi ho list na sinabi mo. List at compile parehas ba? Sabi mo, no. O bakit mo ngayon itatanong yung council na naglalagay lamang ng list na hindi naman sinabing nag-compile? Next question. Dahil hindi ang Katoliko ang nag-compile, kayo ba ang nag-compile nito? Yes Okay. or no? Hindi ho. Hindi. Dahil katotohanan po ang dala namin, wala po kaming claim na kami ang nag-compile. Ngunit, mga Hudyo, kinig kayo, mga Hudyo, hindi Baptist, hindi Roman Catholic ang nag-compile sa Old Testament. Ang New Testament, mga apostle at saka mga followers nila, hindi rin yun Roman Catholic eh. Hindi ho. Christian. Sunod na tanong. Saint Jerome is the father of Catholicism. Siya ang isa sa mga nag-compile or listing sa inspired books. Sangayon ka ba na siya ay father of Catholicism? Yes or no? Sang-ayon na, hindi ho, hindi. Sangayon. Si Jerome po ay bine-venerate ng mga maraming like the Orthodox, the Catholic, even the Protestants, they venerate. Pero hindi, kaya nga hindi ako sang-ayon eh. Yun ang sagot eh. Pero ito nga, again, ang argumento ko po simple. Bago kay Jerome, bago kay Damasus, may Old, may New Testament. Hindi ho Roman Catholic ang nag-compile. Last question. Last na yun eh. May Wala oras na eh. Wala na?
Okay. So nahumana ang maong pagpadayag o pag-alig-ig ni Father Darwin as against sa negative side ni Pastor Ray Fuentes. O karon adto na kita sa linugdang nga pagkaasoy kung sato pa conclusion. Wala nang objection po, Mr. Moderator. Wala nang objection. Okay. Wala na yung objection. Mao na kini ang pag pinaka-unod sa mga unod, no? O karon iat-at na sa atong negative side ang conclusion nga sayop gayon ang baruganan ni Father Darwin nga iyahag yun nga ipamatud-an out of the 2 rounds nga paglantugi nga wala yun mapabarog ni Father Darwin nga ang simbahan sa Santa Iglesia Katolika mao'y naghipno, mao'y nagcompile sa balaang kasulatan. You have 5 minutes conclusion. Alright, so una sa lahat ang sabi ni Ignacio, siya pong unang gumamit ng Catholic Church na phrase. I want you to know, kung kayo po nag-iisip at saka nag-aaral, gusto niyo po ng katotohanan, ito po ay adjective, hindi po noun. That means universal, all Christian congregations po yan, hindi po Roman Catholic Church. Kaya baka ano yan mamaya. Okay, now, ang aking conclusion, number 1 Number 1 na conclusion, hindi po alam ng affirmative kung kailan talaga na-compile. Ayon niya, 3rd century? 4th century, 5th century, patay na si Damaso noon. Sino ba? Si Damaso ba? Si Eusebius ba? Wala siyang konkrito na sagot doon. Meron siyang mga sagot pero pakinggan po ninyo. Ang aking pong argumento simple The Old Testament is already compiled before the Roman Catholic Church. The New Testament is there before the Roman Catholic Church. Before Jerome, before ano tong mga sinuturo niya, Eusebius, meron na po. And then sinagot ko po siya, tinanong ko po siya, yung bang listing compiled parehas? Sabi niya, no. No Kaya dapat compile, focus ka sa compile, wala kasing reference. Gumagamit pa siya ng mga aklat dyan. Akala ko ba standard reference? Hindi ho. Ginagamit niya, Baptist scholar daw. Ang daming Baptist scholar, hindi pa Bible Baptist yan. Okay, ito po yung pinaka-importante. Gusto ko po inyong marinig po ito. Tama na ho ang debate. Pero ito po conclusion ko. I want you to know na tayo ho lahat dito ay makasalanan kaya minsan magkakamali tayo. According to the Bible po, wherefore as by one man sin entered into the world and death by sin, and so death passed upon all men for that all have sinned. Tayong lahat po dito mamamatay. Ang daming mga kaguluhan sa mundo pero andito kayo, ibig sabihin you are interested in the truth. The truth of the matter is ikaw at ako'y makasalanan. According to the Bible, as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. One day, tayo po ay hahatulan. Magbinisaya ako, hukman ay hukom na to. Kaya ang among prayer kamo malangit, kami sad malangit mo na prayer na mo. Pero I want you to know nga inyong hisgutan nga naakit ang tanan makasasala. O niya ang bayad sa sala kamatayon, dili mayong buhat. Dili sad pagpamimbrog relihiyon, ang bayad sa sala kamatayon. Kinahanglan nimong bayran ang kamatayo, ang sala sa kamatayon kinahanglan kang mamatay. The Bible says nga dunay kamatayon, unsay oras? Dunay kamatayon nga gitawag og second death dito sa impyerno. Mao na nga ingon ang Bible, kitang tanan impyerno hunon kay kita makasasala. Pero I want you to know that God loves you so much. Mahal kayo ng Diyos.
Ayaw niyang pumayag na kayo mapunta sa impyerno, kaya gusto niyang maligtas tayong lahat. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Kayo po'y rumispeto. Kung alam niyo po ang salita ng Diyos, respetuhin niyo. Hebrews 9:22, and almost all things are by the law purged with blood, and without shedding of blood there is no remission. I want you to know, walang papatawaran sa kasalanan kung wala pong pagbubuhos ng dugo, kaya ibinuhos ng Panginoong Hesukristo ang kanyang dugo upang maghugas ng iyong mga kasalanan. And in the Bible says, ito ang sabi po ng Biblia, and He hath made Him to be sin for us. Ginawa niyang kasalanan si Kristo upang ikaw at ako'y makatanggap ng katuwiran ng Diyos. Mga kaibigan, ang sabi po ng Romans 5:8, God, pinakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig, kaya si Kristo'y namatay nung tayo'y makasalanan pa. Kaya ang sabi po dito sa Matthew 7:21, hindi ho lahat na nagsasabi, Panginoon, Panginoon. Hindi po sapat na kayo po'y tumatawag sa Panginoon. Kanang magsige kag tawag o Ginoo, Ginoo, that hindi na sapat. The Bible says na may gagawin ang tao, gaganapin sa kanyang kalooban, yun lang ang mapunta sa langit. Ang tanong, ano ba ang kalooban ng Diyos na gagawin ng tao upang siya po ay mapunta sa langit? Ito po ang sabi ng John 6:40, at ito ang kalooban ng Ama nagbigay sa akin, that everyone that seeth the Son, believeth on Him, may have everlasting life. Sumampalataya ka sa Panginoong Hesukristo at magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Salamat po. Time for 5 minutes conclusion. O karon ato nang ihatag ang panapos pulong mura ni og Pater in manus tua kumindo spiritua miyom, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong kalag. Atong ihatag ang conclusion sa affirmative side, Reverend Father Darwin Gitgano, pagpamatuod ngang simbahan nga Katoliko mao gayod ang naghipno sa balaang kasulatan alang sa atong kaluwasan. Unang-una mga kapatid, maraming salamat sa inyong lahat at sa ating Panginoon at sa ating mga mahal na mga pastors na nandito. Yung Vitus Latina, galing pala yon sa Codex Vitae. No? Ito pong Codex Vitae, saan? Sino po ba nakasurvive nito? Bakit nag-exist until now? We say, the Vitus Latina text survives in places in the Catholic liturgy, not in a Protestant liturgy. So the more pino-quote niya ang Vitus Latina, the more pinopromote niya ang existido na nasimbahan, walang iba, Catholic liturgy. Patuloy tayo sa Vitus Latina. The Vitus Latina form being retained in the Roman Missal in the liturgical use. Roman Missal. Sino bang nakauna sa Roma? Mga apostol, si Pedro at si Pablo. Kaya nga kita natawag tayo Roman Catholic eh. So the more he quoted the Vitus Latina, the more he attested our stand. That the Catholic Church alone is the one responsible of compiling the Bible. Sabi niya kanina, Father, namatay na si sa mga 380, si Damaso. Bakit siya pa ang nag-declare? Unang-una, si Moses namatay na din sa Deuteronomy, pero nagsulat pa. Dahil siya ang leader eh. Ina-attribute niya yung mga sulat sa Mosaic community. Sa mga community ni Moses.
So, sino ang nag-una, nag-appoint ni Saint Jerome? Si Papa Damaso. In honor pa yan ni Papa Damaso. Okay? As a leader, as the one who initiate the official list and compilation of the sacred scriptures in the Old and New Testament. Ito, former Protestant. The Bible is a Catholic book by former Protestant Jimmy Akin. But as we will see, all Christians owe an enormous debt. Malaking utang yung mga all Christians to the Catholic Church. For it was through the church that the Bible was given to the world. Through the Catholic Church was given to the world. The Holy Spirit then guided the Catholic Church to discern which books belongs in the Bible and which did not. This involved the crucial process of sorting the true scriptures from all the false ones that existed. Maraming mga scriptures eh. Sinong nag-official listing, canonicity of the Bible is the Catholic Church. Patuloy. The Catholic Church is why we have the Bible today. And everyone should be grateful for the gift that by the grace of God, it has given to the world. The Bible is a Catholic Bible. Sabi ni Martin Luther, mga kapatid, sabi niya, yes, we ourselves find it difficult to refute it, especially since we concede. Surrender na po. We is plural. Pero hindi ito humble itong kapatid natin eh. Hambog ito eh. As we must, that so much of that they say is true, that the papacy has God's word and the office of the apostles, that we have received the Holy Scripture, baptism, the sacrament, and the pulpit from them. Ang ilan ng amahan, mga kaigsunan. Pero gi-accuse sa anak nga si Martin Luther Bakakon. Pero sinang-ayunan din niya na si Martin Luther ang yung kasabihan, like father, like son. Amen? At pinatunayan na din sa mga konsilyo si Dr. Martin MacDonald, Council of Carthage, Council of Rome, Laodicea, and then Council of Carthage, and then finally Council of Florence and Council of Trent. Puro konsilyo yan sa Iglesia Katolika. At inaamin nila na hindi po yan protestante. Sabi niya sa interview natin, ikaw na lang mag-prove, Brad, na kayo ang nag-compile. Siya, wala kaming claim niyan. Okay, salamat. Pakpakan nato ang atong mga maglalantugi, Reverend Father Darwin Gitgano sa affirmative side o ginganan usab si Pastor Ray Ann Fuentes sa Baptist Church on the negative side nga pinagi kanila na tinawan ang katauhan sa tibok kalibutan, the 8.1 billion people, o ang tibok Asians, 4.9 billion people, o ang tibok mga Pilipino, 119 million Filipinos. Pakpakan nato silang duha. Salamat.